Salamat po sa inyong pagdalos so ngayon. Uh, I'll be sharing to you brothers and sisters uh, about the the importance of Mama Mary in the plans in the plan of salvation. Kasi karamihan lalo na sa akin bilang pastor, hindi namin tinanggap na si Mama Mary kasali sa plano sa Diyos sa kaligtasan. Dahil sa aming doktrina ng mga mga protestante at mga born again yung tinatawag naming doctrine na Christ alone, di ba? Mayroon kaming apat ka doctrine, Christ alone, uh, Bible alone, faith alone, grace alone. Mayroong pang, uh, pang lima, glory to God alone. Okay? So, lima naming ano, a cry sa reformisyon. Ang cry na sa mga protestante na ni Martin Luther na sinusunod naming mga pastor is faith alone, Bible alone, grace alone and then uh, uh tinatawag natin glory to god alone so yung aming mga mga doktrin na kasalalay sa alone no so paano mo sagutin kung katoliko ka ang doktrina ng grace alone bible alone uh, faith alone paano mo sagutin kalma ka lang sagutin mo si sagutin mo ang pastor pastor paano yon magiging alone ha? tatlo naman yon faith alone grace alone bible alon hindi na yun alone di ba <laughs> and then the bible says in in genesis chapter 2 verse 18 it's not good for a man to be alone amen so hindi puyde sa isang tao na siya lang mag-isa maliban na lang kung tinawag siya sa pagkapare. ayon sa matthew chapter 19 verse 12 na mayroong mga lalaki na hindi makapag-asawa dahil sa kanilang paglilingkod sa kaharian ng Diyos. Amen. So mayroon talaga mga lalaki na kahit nagwapo, hindi makapag-asawa dahil sila ay tinawag sa paglilingkod sa Panginoon. Magsabi ang mga mga Katoliko, sayang naman bakit karamihan sa mga pari, mga gwapo, no? Sayang naman, no? Oh, so 'yon ang ano nila. Oh. <laughs> eh ngayon, kung Yon ang ating gusto na ang lahat ng mga pangit sila ang magpari mas mas, maram, mas dadami ang magborn again kasi ang mag ang magmisa diyan puro na mga pangit ang mukha di ba so <laughs> kaya mga kapatid no mayroong pinili na hindi makapag-asawa dahil sa karihan ng Diyos. tulad sa akin yung nag-aral ako pagka-pastor mayroon akong girlfriend ang aking girlfriend is Amer american Um, teacher namin sa psychology. So uh, dahil magaling ako magsalita, preaching, gustong gusto niya ako. Kasi kaedad kami eh. No? Pero hindi ko alam na yung classmate ko na pastor din, nakagusto sa kanya. Palagi niyang kiniklim sa Panginoon na Lord, sana ito si teacher namin. Hindi ko lang pangalanan, magiging girlfriend ko. So kiniklim niya yung mga verses na asked and it shall be given unto you matthew chapter 7 verse 1 uh, verse, uh, se se wa, uh, verse 7 and 7 chapter 7 verse 7 uh, hingi ka ikaw pagbigyan memorize niya lahat ang mga mga promising verses in the bible hindi rin siya napansin kaya yung aking ano classmate biglang nag commit ng suicide oh so early in the morning hindi siya sumali sa aming breakfast pag akyat sa third floor doon sa aming dormitory sa Bible school nakita sa aking isang classmate na nakaganyan na sa kutsilyo, umiyak siya kasi hinihingi daw niya sa Panginoon na yung aming psychology, uh, psychology teacher magiging girlfriend niya. Ang problema, hinahabol niya ang aming psychological teacher, pero ang aming psychological teacher, ako ang hinahabol. Ah. <laughs> so, yon uh, yun mga kapatid, no? Mayroon mga ganun kasi, na na mayroong naghabol pero ayong hinahabol niya sa'yo humahabol di ba <laughs> Pero hindi rin kami nakatuluyan kasi the following day emergency return siya sa Amerika kasi na, nalungkot na ang mga magulang mayroon palang mga pastor na ganoon na kung hindi ibigay sa Panginoon bakit pilitin so ang ang aming psychological teacher pinauwi agad the following day emergency return hindi na kami nagkita hanggang ngayon Alam ko na ako pa rin ang kanyang iniisip pero uh, <laughs> pero alam niyo bakit hindi ito uh, itinuloy sa Panginoon God allowed circumstances to happen why he, he allowed that circumstances to happen because God wants to accomplish His purpose in our lives kasi kung na napangasawa ko to siya hindi ako imposible ako magiging converted karo, ngayon kasi nandoon ako sa Amerika di ba kasi mayroon akong classmate na apat na pastor na nakapag-asawa rin sila ng mga Amerikan. so nandoon sila sa Amerika mayaman na ako, ako na lang ang hindi mayaman. <laughs> pero naka naka pa rin, no? So, yung nagiging kami mga pastor mag-Amerikana man talaga kami para para maniwala ang tao na kung mag-preaching kami, no? naka -americana. So, yung na-convert ako sa Katoliko, surrender ko lahat sa Panginoon Lord. Isurrender ko ang lahat kung mga mga maling doktrina, pero hindi ko isali pag surrender ang aking Amerikana kasi mahirapan ako magbili nito kung katoliko na ako. Kasi sa amin, 10% tithing. Tuwing Sunday, ang lahat na income, uh, business or salary, 10% yung offering. Oh. Sa atin, bariya, no, di ba? Kahapon, di doon ako sa basiko, sabi ng pare, pagkatapos sa recollection, kung sino yung gusto magtulong, ato, uh, magbigay kayo ng, sa box, puro tagpiso ang binigay. So, sobrang bigat yung umuwi ako. Traffic pa. Bigat pa. <laughs> Tumitingin yung mga pasahero sa jeepney kasi nakaniktay pero ang daladal pirap pira. <laughs> <bigat. laughs> sabi, sabi ng Paris Priest, Brother, tulong namin sa iyo. That is 3,600. Salamat, Father. Ang laki naman. Oh, hindi lang yun malaki, mabigat pa rin. <laughs> At saka sa basiko kahapon, ang daming tao, wala nang maupuan. No, kahit ganun lang ang kanilang sitwasyon sa basiko, Manila, support port. Nagproblema ka doon, nakatayo ang mga tao doon sa mga gilid-gilid. Kahit na diyan mo makita ang kanilang pagkakatuliko, kahit na sa kanilang kahirapan, nandiyan pa rin ang kanilang pananampalataya bilang mga katuliko. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. Kaya, napakahirap ang kanilang parukya, pero sabi ko, mayroon pa mga upuan diyan may nag naghiram na, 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 ang mga, ang mga upuan sa mga malapit na mga chapel, kinuha na para maupuan doon. Mayroon pa rin nakatayo. Nakatayo, habang, ha, ha, pati yung mga driver sa, sa, ano, sa, ano, sa, sa mga tri, sa, trisika doon nakikinig. Kasi sinabi ko sa kanila, huwag nating iwanan simbahan katoliko. Kasi ito ang simbahan na itinatag ng Panginoon. Amen? Sabi ni sa, sabi namin kami mga pastor, para maligaw namin ang katoliko, iligaw-ligaw namin. Ah, hindi mababasa sa Biblia. So hindi yung totoong simbahan. Dapat mabasa sa Biblia. Oh, hindi daw mabasa ang salitang katoliko. Kaya dapat ang simbahan na itinatag namin na mayroong pangalan ni Jesus, yun ang simbang itinatag na pangyong Jesus. G.I.L. Pero si Padre Edi ang nagtatag, di ba? G.I.L. Ah, Jesus Miracle Crusade si Pastor Edi Villanueva, the name above every name, Jesus Christ, Pastor Kibuloy. So, karamihan sa mga sa amin, tulad sa akin, nagtatag ako na aking sikta. Oh, kasi kung pastor ka, mag-isip ka, magtatag na lang ako na aking sariling sikta. Kasi kung mayroon kang sariling sikta, mayroon kang sariling bang account. ya yung bang account mo na nakapangalan sa yung sikta, under your control. Ikaw ang taga, uh, deposit ang lahat mong mga leader sa buong Pilipinas, pero ikaw lang ang makawidro. So, Oh. Lahat mong mga mga regional coordinator sa Luzon, Visayas, Mindanao, pwede makadeposit sa account na yon, pero ikaw lang ang makawidro. Kaya maraming magtatag ng sikta. Oh. Kasi ikaw lang makawidro eh. Pero hindi ko kayo tinuturuan na, na magtatag kayo ng sikta kasi ikaw lang ang makawidro. <laughs> so of course naman, uh, sino naman mag-isip na magiging katoliko ka, founder ka, sa sikta mo. all the resources under your control everybody can deposit your bank account in your religious, in your religious bank account but ikaw lang ang makapirma ng withdrawal slip oh. so wala din yon sa aking isip mga kapatid na magiging katoliko kasi i, I enjoy my being a pastor nagturo ako sa Bible school dalawang Bible school ang aking uh, tinuturoan sa sibo at ang pinaka ang subject na tinuturo ko very controversial paano mo i-convert ang katoliko yun ang aking course so right class ganun ako no tingnan niyo ako na pastor pa ako hindi pa ako katoliko mag sulat agad ako sa sa blackboard sa 100% katolik, ilang ilang dito ang active oh ilagay natin class 30% so 70% in inactive Magsimba lang 'yun kung mayroong kasal, mayroong binyag, at saka mayroong libing. 'Yun ang 70%. So sa evangelization effort sa ating mga hindi katoliko, doon tayo mag-focus sa 70%. Okay? So i-condition mo ang iyong mga estudyante, 'yung mga katoliko na palaging nagsisimba. Pabayaan mo lang 'yun, hintayin mo 'yun kung magtampo doon sa pari, magaway-away sila. 'Yun. Oh, that is the right time na lapitan mo sila. Oh, yung mga mga member sa Paris Pastoral Council, huwag kayong mag-alala. Kahit membro sila diyan, kahit leader sila sa isang apostolate, isang ministry pag mag-away yon, discourage yung sa pagkatuliko, lapitan mo kaagad. Smile ka kaagad. Oh. Hello sister, inagtampo siya sa kaniyang kasama sa ano, mga lektor. Galit siya. So i-entertain niya si pastor. So wag mong lapitan ang katoliko na active pa, hindi pa nagtampo. That you are wasting your time and resources. Oh. Amen? Oh. So, ganyan ako magturo. Kuha ninyo. Then paano ninyo, uh, paano ninyo maintindihan na ang katolikong yan hindi active? Ganun kayo magsurbihat. At tinatawag ito class na religious surbi. Kasi professor ako eh. Wala akong plano magkatoliko kasi tinuturuan ko ang aking mga estudyante paano mag-convert ng katoliko. So, tanungin mong isang katoliko, ah, ma'am, sinong pangalan sa inyong pare? Pag medyo hindi siya diritso makasagot, parang birhil o birgil. <laughs> ah, hindi yon active. Oh. Pero kung diritso sagot, sinong paris-pris inyo ma'am? Ah, Reverend Father Virgilio Lahika Jr. Active yan. Oh, iwanan mo yan. Punta ka sa mga na inactive. Oh, ganyan ang aming evangelization of uh, course. Oh, pag ditsos yung makasagot sa pangalan sa pari, active yun. Pero kung medyo mag siya, ah, magsabi siya na, Jan, sino ba yung pangalan sa pari place natin? Inactive yun. So, imbitahin mo ka agad siya. Brad, mag-join sa ating Bible study. Hindi ma tungkol sa religion, that is only word of God. And then, uh, it's, all, it's all about new life in Christ. anak din, me? Eh? Uh, hindi ito religion, but it's only a Bible study talking about new life in Christ, how to live with Christ. Ano, So, yung mga katoliko, madalagin talaga. Kasi hindi man religion. Oh, so, ma madala na namin. And then tingnan namin mayroon pa kaming clue. Pero hindi 'yun alam sa Katoliko. Yung tinanong ka sa isang hindi Katoliko kung sinong pangalan sa pare, wala kang idea na sinusulod ka na si pinapasok ka na sa bulsa. Ah. Kami lang ang nakaalam niyan. Next naming question, ah, ah ma'am, ah, Brad, anong oras ang first mass ninyo? Ah. Pag magsabi yun na parang 70 ah, parang 6:30 o oh. 5.45, inactive yun. di oh, Diba? Grabe, ang grabe ang aming mga ano, no? Oh, inactive yun. kasi hindi siya diritso makasagot anong exact time sa first mass. So, yun ang clue mo na i-invite mo na siya, akayin mo na siya. Oh. Pero magaling magsalitang isang katoliko, iwanan mo yan. You are wasting your time and your resources. Kasi active siya. Bakit doon ka sa 30%? Doon tayo sa 70%. Oh. Kaya mara, dito sa Metro Manila, kahit gaano kalakas ang parukya, pinaigting ang mga apostolit, mayroon pa rin, patuloy pa rin biniyagan. Kasi pinag-aralan namin, isang taon namin pinag-aralan, ano ang tamang panahon na lapitan namin ng isang katoliko. Okay, nakuha ninyo? Kahit na, bakit, bakit may marinig kayo sa ibang mga diocese na yung may, may pari na parang maatim sa ibang sikta. Kasi mayroon yung crisis between priest and priest. Hmm. Doon kami papasok underground. So, natanong ko sa inyong sarili, Lord, kung ganito ang aming mga pinaplano, kung saan yung butas, doon kami papasok, sino ako? Hindi ako instrument from God. I am instrument of the devil kasi binantayan kung sa saan yung weak, doon ako papasok. You are not an instrument of God. Doon ko na-realize, dangerous pala itong aming ginagawa. Kaya turu turuan mo ang mga bata, paano i-evangelize ang katoliko. Then, mayroon kaming kuro mga pastor. Ang dapat, ang target natin, mga youth, kasi yung mga youth, kunti pa ang natutunan, madali pa silang makonvert. Pero itong mga katoliko na mga matanda na, Marami nang natutunan, matagal makonvert at sa kalugi tayo kasi madali, ah, hindi na sila magtagal, kukunin na sila ni Lord. So lugi, lugi ang effort natin. Kaya sa aming mga bagong sikta sulpot, sa mga sulpot na mga sikta, ang target namin, Utrin, pang magpunta ka sa mga victory, mga ano dyan, mga, ma, basta mga, mga, mga new religious movement, 90% yung youth. Ang mga matanda dyan, 10%, kasi hindi namin pinupukusan ang matanda kasi matagal yung makonvert kasi marami na yung mga seminar na naatinan na laman at hindi na sila magtatagal, kukunin na sila ni Lord. di ba? Oh. Kaya doon kami sa mga yot, pakain-kainin namin, dalhin namin sa mga outing, grabe ang aming strategy. So yun ang aking tinuturo. Sa, tanong ko nga sa mga obispo na aking ma-meet, -ma mayroon ba tayong course sa seminary na paano ipabalik ang mga katolikong umalis simbahang katoliko? Sabi ni Bisa, parang wala pa tayong course na na-offer dyan sa seminary. So, dapat to make it balance, mayroong course ang, atong, ang ating mga, sam, mga kaparian sa seminaryo. What are the strategy to be used in order to win back those who move outside from the fold? This, there must be a strategy. Mayroon talagang bagay na dapat nating i-learn. So sa akin, isang pastor, I know the strategies. Sabi niya, anong strategy mo na ginawa ngayon na katuliko ka na? Sa Sagot ko sa mga obispo, the strategy is the same. Oh, yung pakain-kainin mo, so, yung, pag, yung doon sa aming sinter sa paranyaki da dating yung mga pastor. Saan si Pastor Noe? makipag kami. Sa, so, labas kagad ako sa, so, ah, How are you, Pastor? Ah, saan kayo galing? Galing kami sa Masbate. Sa ah, Masbate. Ah, bago tayo magdibate, Pastor, magkain muna tayo kasi baka matagal itong dibate natin. Pakainin ko sila mga masarap, mga mga, mga, mga humba, mga litson manok. So, Pakain mga prutas, yung mga matamis sa mga mangga. Oh, so pagkatapos nila kain, ah, di, sige, po, di, dito na sa sala. Umpisahan na natin ang dibate para silang makonsensya kasi ang tamis sa mangga na kinain nila makipagdibate pa. Ah, sa sabi na, ah, brother, magtatanong lang kasi kami, ah, pastor, magtatanong lang kasi kami, ba, bakit kayo nagkatuliko? Yung hindi pa nakakain, sobrang galit. Sansya! Gusto namin linawin ang kaniyang sinasabi sa YouTube. Pero ngayon, nabusog na, ay hindi, magtatanong lang kasi kami, Anong mga dahilan na katuliko ka? <laughs> Tingnan niyo si Jesus, bago siya nag, pre, nag ano nag nag correction, bago siya nagbigay ng correction sa kanyang mga disipulo, pinakain muna niya, di ba? John chapter 6. Then umalis siya, hinanap siya sa mga tao. Sabi ni Jesus, alam ko, hinanap ninyo ako. Dili dahil sa mga milagro at kababalaghan na aking nagawa, kundi dahil nakakain kayo at nabusog kayo sa tinapay. Huwag kayong magsikap sa mga pagkain hindi nagdala sa inyo sa buhay na walang hanggan. Pagsikapan natin ang isang pagkain na magdala sa atin sa kaligtasan at sa buhay na walang hanggan. So, bigay na siya ng koreksyon, pero pinakain mo na. Amen? Oh, so, yung asawa mo, lasingkiro. Galit na galit ka. Gusto mo na siyang lilipad ka sa kanya. Yung asawa mong grabe kapasaway. Huwag mo siyang sirmunan. Pakainin mo muna siya. Alam mo yun, hinihintay kita. Ah, di ba? Oh. I-control mo yung timpir mo. Then, suklay-suklayan mo yung buhok niya. Hmm. Pag hindi siya nakatingin sa'yo, gano'n yun. <laughs> Pero titingin siya si smile ka. Hinihintay kita kasi. Yung magda magdamag na mawala naman yung pagkalasing, di ba? Sabihan mo diyon, okay ka lang mag-enjoy ka sa alak habang ako naghihintay sa iyo. Yung mga lalaki matsinsyo pag ganun ng wife. Maghinta, uh, mag-enjoy ka doon sa mga barkada mo habang ako dito walang tulog, naghihintay sa iyo. Hmm. Ang mga lalaki, kahit tayo mga lalaki, logical tayo, iiyak talaga tayo. Lord, patawarin mo ako, sobrang bait sa aking asawa. Hmm. Pero kung palagi mo yung sisirmunan, Lord, ano ba to? Sa girlfriend ko pang asawa ko parang madre, bakit ngayon para ng tigre? <laughs> <laughs> diba? ba? So, tulad kay Jesus, pinakain mo na niya, bago siya nagsalita, pa, ma, bago niya kinukurik ang mali. Kasi pag ang tao na hindi nakakain, hindi yun mag-absorb ang sina, pinagsasabi natin. Amen? Oh, Kaya, bakit dito, hindi mo na ako nagsalita sa topic, no? Nagsalita mo na ako na para tatawa kayo. Kasi, pag hindi kayo tatawa, hindi mag-absorb yung topic eh. Oh, So you have to condition your mind. Kaya mga katikista, pag magturo tayo doon sa ating mga chapel, your first business is to condition the mind of your hearer. Huwag kang diritsulitso na nangurus. Ang ating topic yun ay eh, tungkol sa ano, uh, <clears throat> tungkol sa uh, confirmation. Ito kasing confirmation, ganun. Huwag muna. You, you smile muna and then kalimutan mo muna ang mga problema. Kasi kung palagi mong iniisip-isip ang problema, pati yung mga mukha sa mga nakikinig sa iyo ang paningin mo sa kanila problema din di ba <laughs> so kalimutan natin ang problema so ngayon i just want to share to you about the, the the beauty of the of mama mary's role in the plan of salvation according to the gospel we will summarize the gospel in Luke chapter 1 verse 26 to 56 On the sixth month of Elizabeth, an angel Gabriel was sent from God to a woman engaged to a man whose name was Joseph in the house of David, and the woman's name was Mary. In coming to Mary, the angel said, "Hail, favored one; the Lord is with you." And Mary was greatly troubled at what was said and pondered what sort of greetings. This might be. But the angel Gabriel said to her, "Do not be afraid, Mary, because you have found favor with God. You will conceive and bear a son, and you shall name him Jesus. He will be great and will be called the Son of the Most High God, and the Lord God will give him the throne of David his father, and he will rule in the house of Jacob forever, whose kingdom there will be no end and Mary answered how could this be since i have no husband the angel said the holy spirit will come upon you and the power of the most high will remain in you therefore the child to be born will be called holy the son of god look at your relative elizabeth she also conceived a son in her old age and this is now six months for here, who is called barren because nothing shall be impossible with God. And Mary answered, Behold, I am the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. And the angel departed from here. And Mary traveled to a hill country in Judea and entered in the house of Zechariah and greeted Elizabeth. And when Elizabeth heard Mama Mary's greetings John the Baptist in her womb leaped for joy and Elizabeth was filled with the Holy Spirit Elizabeth cried out in a loud voice Blessed are you among women and blessed is the fruit of thy womb why it is allowed to me that the mother of my Lord will visit me because when I hear the sound of her greetings the infant in my womb leaped for joy Blessed are you, Mary, who believe that what was spoken to you by the Lord would be fulfilled. And Mary answered, My soul glorifies the Lord, and my spirit rejoices in God my Savior, for He has mindful of me the humble state of His servant. Behold, from now on, all generations will call me blessed. The Mighty One has done great things for me, Holy is His name. His mercy is from age to age to those who fear Him. He has shown His might by His arm and dispersed the arrogance of mind and heart. He, he, moved, he removed rulers from their throne but lifted up the lowly. So, yung sinasabi doon ni Mama Mary, maintindihan natin, biblically speaking, na kasali siya sa plano sa Diyos sa kaligtasan. Amen. It's very clear in the Bible, very clear. Pero alam niyo mga kapatid, sa pastor pa ako. <clears throat> ini skip, skip namin yung mga verse na magsasalita tungkol kay Mamamiri. Oh. Pag mapunta kayo sa aming mga simbahan, wala kang marinig na Mamamiri kasi yung mga chapter sa Bible na nag- salita tungkol kay mamamire sa sabi, bisaya pagiluk suluksu ana mo mulukso luksumi oh asa tong verse saan yung verse na medyo uh not not agreeable to our doctrine amo atong at biyaan, iwana namin oh no no so ganun kami kaya kung mayroon kang pastor na kaharap ibalik mo siya doon sa chapter na hindi niya gusto Ni Pastor, kung sabi mo, hindi kasali si Mama Mary, bakit napaka-clear, napaka, napaka -clear, napakalinaw sa Biblia na pag ang plano sa Diyos, kasama si Mama Mary? Bakit yung doktrina ninyo, Christ alone? Paano yun magiging Christ alone? Saan na ang God the Father? Saan na ang Holy Spirit? Di ba in the plan of salvation, kasama ang God the Father, John 3.16, For God so loved the world, that He gave His only begotten Son. And then ang doktrina natin, Christ alone, in the plan of salvation, para yung monolog, siya lang ang nag-aksyon. Aksyon, siya lang mag-isa. Dapat movie yun. Mayroong mga, mayroong mga artista. Amen? Oh, hindi yung, ano yung Christ alone? Ikaw lang gumagawa sa drama. Di ba? So in the plan of salvation, it involves human participation. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. Mm. Tulad nung Binayaran na ni Jesus ang ating mga kasalanan. Oh. 2000 years ago binayara na niya. O sige, binayara na, pero tapos na ba ang lahat? Hindi. In the present situation, it demands our cooperation. Hindi pwede na bi, nag, nagpakamatay si Kristo 2000 years ago, tapos na lahat, no? That was that is past salvation, but in the present salvation demands our personal cooperation. Kasi ikaw si Jesus, binayaran mo na, pero hindi ka nag-cooperate. So kaya yung Amin doktrina, once saved, always saved. Ligtas na kami, ang katuliko, hindi pa. Ganun kami. Then, pag manalangin ka sa pastor pa ako, uh, parang pinupos namin ang mga mimbro na i-convert ang kanilang mga kamag-anak na katuliko. Kasi ganun ako magprero, Panginoon. Naawa kami Panginoon sa mga Katoliko kasi wala pa silang kaligtasan, Lord. <laughs> Magsabi mag mag naman yung aking member, Yes Lord, Yes Lord. Kaya nga Lord, bigyan mo kami ng lakas para puntahan sila, para sila magkaroon ng kaligtasan. lakihan namin ang aming donasyon para may mga maitustos kami sa mga pamasahi. <laughs> Kaya sa amin, 10%. Oh. <clears throat> din, din, magpaiyak-iyak pa kami. <laughs> Kaya pag koleksyon sa pag dating sa puertorin na umiiyak na ang mga member mo, yung pinakamalaking amount ang ano ibigay kasi umiyak na siya eh. Yes. Yung hindi nakaiyak, bariyang ibibigay. Mm. Pero yung nakaiyak na, umiyak na siya, yung pinakamalaking amount ang ibigay niya. Kasi umiiyak siya eh. Hmm. Kaya kami, umiiyak eh din. Ah, yung organist namin, dapat ang magtugtog siya ng music na nakakaiyak. Para pagkulik doon, malaki ang kuliksyon. Ting oh, tingnan mo yung mga hindi umiiyak. Kunti lang ibigay, tag-dalawang piso. Ang ibigay kasi hindi, nakaiyak eh. Oh, pinipili pa, pag pag-tugtog sa operatory. Oh, daraya namin sa kami. Pag bunot, ang 500, binalik. All that I have, I leave him down before you, Lord. Di ba? Marinig natin na pag malapit na magkulik sa abuloy, tanungin mo ang Holy Spirit, Lord, magkaano ang ibigay ko? Di ba? Sasagot yung Holy Spirit, magsabi, O niya, magsabi rin ang ating espiritu kasi ang Holy Spirit, iba yon ang human spirit. Magsabi rin ng ating spirit na, bente lang, bente lang. So, there is a struggle between the Holy Spirit and our spirit. Kasi ang ating spirit, nag sa lahat ng mga bagay. Mga bayaran, mga bills. Kaya nga, when the Holy Spirit says, magsabi ka, Lord, magkaano ang aking ibigay? Sabi ng Holy Spirit, Sabi naman ng ating spirit, Pahinti lang. So there is a struggle. Oh. Subukan ninyo yan, pag atin ng misa ngayong Sunday, pag tutugtog na ang all that I am, diba? mayroong struggle within. Ano kaya? Magkaanong ibigay ko? 20, 50, 100, 50. Pagtingin mo sibot, 5 pesos ang nabigay mo. Di ba? Oh. So, you ask, our giving must be guided with the Holy Spirit. Hindi sa ating kagustuhan. Di ba kasi ang kanta natin, your will be done on earth as it is in heaven? So, Lord, magkaano ang ibigay ko? Tulad ng doon sa ako sa ano, sa, sa Northern Palawan, pagdating ko, biglang nagmisa. Din ang pira ko na para pang pabalik sa puerto, <clears throat> dalawang 500. Tingin-tingin ako sana kung magpabarya nito. Tumutugtog naman ang, oh, um, tumatayo na ang magkulik. <clears throat> Wala na, late na Lord, hindi na ako makapabarya. <laughs> Pero narinig ko rin ang, ang, ang Panginoon, sabi niya nga, bakit? Tatanggapin ko pa rin yung 500 mo. <laughs> <laughs> Kaya pag pagdating pagdating sa sipot, binigay ako ko ang 500. Oh. Then nagbigay ako ng tok. Mayroong lumapit sa akin. But you know, you know, I feel in my heart to give you 2000. Ha? Huh? Oh. So, ang ang 500 mo. <laughs> Sinalian ng 2000, di ba? when you heard the voice of the Holy Spirit, kasi Hebrews chapter 4 verse 7 nagsabi, when you heard His voice, do not harden your heart. Oh. E di pagbasa natin, ma mapansin ninyo ang Biblia sa Revelation chapter 2 verse 6, sabi na, listen to the voice of the Holy Spirit. Then, Revelation chapter 2 verse 13, sabi naman ng, ng Panginoon, listen to the voice of the Holy Spirit. Iinulit naman sa Panginoon, uh, Revelation chapter 2 verse 21, listen to the voice of the Holy Spirit. Inulit naman sa Panginoon, Revelation chapter 2 verse 29, listen to the voice of the Holy Spirit. Hindi pa rin nagtapos. Pagdating sa Revelation chapter 3 verse 6, sabi naman ng Panginoon, listen to the voice of the Holy Spirit. Pagkatapos, Revelation chapter 3, verse 11, inulit naman, six times na, listen to the voice of the Holy Spirit. Inulit pa rin, Revelation chapter 3, verse 19, listen to the voice of the Holy Spirit. Seven times, inulit-ulit kasi hindi din nakikinig sa boses ng Holy Spirit. Ini-ignore natin kasi takot tayo. Patawarin mo na yung asawa mo. Huwag mo nang isip-isipin yung kanyang kamalian. Pasko na. ba? Diba? hindi mawala yung mga ginagawang kalukuhan sa ating asa, sa asawa natin three years ago, four years ago. Sabi ng Holy Spirit, patawarin mo na, tingnan mo na, oh, oh, pagod na pagod na ang mukha sa asawa mo. Pero ikaw, dinidibdib mo pa rin ang, kaniyang ang bigat sa kanyang mga kamalian. Pasko na ngayon. Huwag mo nang ulit-ulitin yung kanyang kamalian, pero hindi tayo din pagkamatay na iyak-iyak na tayong love, love, love. Diba sa mga hospital, yung pastor pa ako, magbisita ako. Pag makita ko yun, pag isang lalaki na love na love siya sa kanyang wife, ang tagal mamatay. Humihinga pa. Lumalaban pa. Pero yung mga asawa na palaging sinasaktan, pinagalitan, pag-atake sa heart attack, patay ka agad. <coughs> Pero yung inaalagaan mo ang asawa mo, pagdating pinapakain mo kaagad, pag magkasakit, lumalaban yan. Lord, magpakabuhay pa ako kasi hindi ko gustong iwanan ang aking asawa. Sobrang bait. Pero may mga asawa ngayon na ah, uh, silent lang, Lord, kunin mo na ako kasi wala, parang wala na akong meaning, palagi na lang akong sinisirmunan. Kailan mo pa ako kunin, Lord? Kaya nga ngayon, mga wife, ihinto na ninyong kasirmon-sirmon ninyo sa mga asawa ninyo. Ha? Amen? Bakit yung iba hindi sumasagot? <laughs> At saka, uh, <clears throat> so in the plan of salvation, nandiyan si Mama Mary. Magsabi kami mga pastor, bakit kayong katoliko mayroong mga larawan? Hindi naman yung kailangan sa kaligtasan. Na bawal man yung sa Biblia ang larawan, bakit kailangan pa yung larawan? Sa, sa, sagutin, mayroong mga larawan sa Bible na sabi ng Panginoon, maggawa ka ng larawan sa mga anghel. Deuteron uh, Exodus chapter 25. Pero bakit kailangan pa ang larawan? So dapat kalma, turuan ko kayo ha, paano magsagot siya. Alam mo pastor, kailangan natin ang larawan ni Pedro, ni Juan, para pagpasok natin sa langit, makilala natin kaagad ang kanilang mga mukha. No, may idea agad tayo nga. Ah, nandoon si St. Peter, oh. Nandoon si Sarah, si, Ma si Martha, no? Oh. So ngayon, ang simbahan niyo bawal ang larawan bawal ang picture. Pagpasok ni, mo sa langit, wala kang idea kung anong mukha ni Pedro, anong mukha ni San Pablo. Magproblema ka doon sa langit. Sino kaya si Sara dito? Ma'am, ikaw ba si Sarah? Sabi mo, hindi si Marta man ako. <laughs> so kasi bawal ang mga larawan sa simbahan namin. Magtanong-tanong kami doon sa langit. Excuse me, ikaw ba si Pedro? Ah, hindi. Si Abraham. <laughs> si Abraham. <laughs> so sa katanong-tanong mo doon, hindi mo alam na si Judas na pala ang natanong mo. <laughs> Then tiningnan ka ni Judas. I to ice si Judas. Tinitigan ka ni Judas. <clears throat> Welcome to the club. <laughs> So at, least, kung mayroon tayong mga larawan, pagtingin natin si Judas yun, keep distance ka agad tayo, di ba? Oh, uh, physical distancing para hindi, hindi manoy ma hindi kakalat yung COVID-19, di ba? Judas ito, mayroon itong, ano, ngayon wala kang idea kasi bawal ang mga larawan sa simbahan mo. Oh. Tulad sa amin, ang, ang preaching ko noon, kayong katoliko, Sinamba ninyo ang mga larawan. Bakit tumitingin kayo sa mga larawan habang kumakanta kayo? Yung pagtingin sa larawan, pagsambayon. E ngayon kami, wala man kami mga larawan. So, pag magkanta kayo, Jesus, we enthrone you. Ang, ang iba kasi walang mga larawan. Doon sa kisami tumitingin, <laughs> we proclaim, you are king. <laughs> Ang iba doon sa electric pan. Standing here in the midst of us. <laughs> ang iba doon sa upuan. We raise you up with our praise. <laughs> ang iba doon sa ali, sa ano poste and as we worship. so masipti pa ang katoliko kasi pagkanta natin ng worship Nandiyan ang larawan ni Jesus. Amen? Oh. Tanungin mo kagad ka Pastor, saan pipiliin mo? Nakatingin ka sa larawan ni Jesus habang kumakanta sa pagsamba o nakatingin ka sa electric pan? <laughs> ah, dito ako sa electric pan para oh, walang init. <laughs> so ngayon, nakita ko, na si Mama Mire is in the plan of God. Bakit tayo nga lahat may plano ang Diyos sa ating buhay kay Mama Miri pa? Oh. Then, mag, sab, mag, noon, ang aming doktrina, wala pa si Maria sa langit. Naghintay pa siya kailan siya bubuhay ni Jesus. Then, nabasa ko yung Luke chapter 23 verse 43. Doon sa cross, sabi ng magnanakaw, Panginoon ah, dalhin mo ako doon sa iyong paraiso. Di napag-isip ako, Lord, ang doktrina namin si Mama Mary nandito pa sa lupa. Pero ang magnanakaw, dinala na ni Jesus sa paraiso. Napag-isip-isip ako. Kung dinala ni Jesus ang magnanakaw, walang katwiran, hindi niya dalhin ang kanyang nanay, di ba? Impossibly. Pastor pa ako during the time. Kung ako si Jesus, sinong una kong dalhin sa langit? Ang magnanakaw, ang aking nanay natural lang aking nanay. Si canvas lang yung magnanakaw kasi delikado 'yun eh, di ba? <laughs> Para pagpa pagpasok sa magnanakaw sa langit, di ba? Ingon sa uh, sabi ng Revelation chapter 21, ang langit puro na gold. Gold ang mga upuan, gold ang mga lahat, gold. So, delikado kung mas ma mauna doon ang magnanakaw, di ba? Mas, mas sifty kung mauna doon ang nanay ni Jesus. Kasi, pag pagpasok sa magnanakaw, kung may maisip siyang hindi maganda, mayroong makasaway sa kanya. Shh! wag na kayo magnakaw dito, kasi wala nang punsyap dito, wala nang palawan punsyap, <laughs> wala nang sibuan. <laughs> Kaya sa aking pa, at uh, tinatawag na biblical analogy, kung dinala ni Jesus ang magnanakaw, imposible hindi niya dalhin ang kanyang nanay. Kasi linagay ko ang aking sarili, kung ako si Jesus, unahin ko ang aking nanay. Ang magnanakaw, dalhin ko pa rin, pero si Ang magnanakaw, So nakita ko ang role ni Mama Miri na kailangan din natin ng isang nanay because the prayer of the mother is the most powerful prayer in our life. Pag ang nanay ang mag-pray, Lord, maawa ka sa anak ko, Lord. 'Yun ang nanay. Pero yung boyfriend natin ang mag-pray, mag pray mag -ganun lang. <laughs> uh, kung mamatay di maghanap ako ng iba. Pero kung ang nanay, Lord, maawa ka Lord. Hmm. Di nakita ko sa ugali ng mga mga manok, mga aso na pag ang nanay ng aso, ipaglaban niya ang kanyang anak. Ang nanay ng manok, ipaglaban niya ng kanyang anak. Pag lalapit yung aso, ang nanay ng manok, yung nitib na manok, makipag-away siya sa aso. Kahit half kilo lang ang bigat niya, makipag-away siya. Kasi ang nagtulak sa kanya ng makipag-away, makipaglaban, dahil sa kaniyang pagmamahal. So yun, ang, yun si Mama Miri, na hindi niya iniwanan si Jesus hanggat sa krus kasi mahal-mahal niya ang ating Panginoon. Amen? Amen? Pero ngayon, pagpunta mo sa probinsya, may native na manok na may mga pispis, -pis, lalapit ang aso, pero hindi siya makipag-away, Lil, lilipad siya. Yung manok na yun, hindi yung katuliko, born again yon Kasi, <laughs> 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 pero, pero umakigawa yan katuliko yun naman no? Kasi, kaya palagi tayong humingi kay Mama Miri, free for us sinners now and at the hour of our death, Amen Amen, palakpakan natin ang Panginoon So ako naman bilang pastor, palagi ako nag-isip-isip. Yung tiningnan ko ang ano, ang ang mamamiri, sabi ko paano ito magsabi kung kung magworship kami, umiiyak kami, Lord, we love you Lord. I love you Lord. Din tugtog agad sa mga mga nakakaiyak na mga music. Jesus, we enthrone Yung leader mag-una-una pag iyak, so yung mga miyembro umiiyak rin kasi umiiyak yung leader eh. So <coughs> Anong masabi doon sa mga tao na umiyak na lahat, ikaw lang ang hindi umiyak, nakaganoon ka lang, di ba? Bas <laughs> sabi naman, to, there's something wrong in this, in this sister. <laughs> so, pag iyak sa leader, iyak lahat. Di na, na, nasabi ko kung grabe ang pag-love namin ni Jesus, pero palagi namin sinisiraan si Mama Miri. Si Mama Mary, idolatry, ginawang Diyos sa Katoliko. O, ganun man kami. So, Uh, Grabe ang atake I mean, namin. Na, napansin ninyo na, kung katuliko ka, kung kaharap mo born again tulad sa akin, mamamiri ka agad ang isyo. Bakit isali mo si mama mamamiri? Saan sa Biblia na la, pwede tayong maglapit kay Birhin Maria? Oh. Di ba tayong katuliko para tayong makabahan kasi magsigaw-sigaw man kami. Saan sa Biblia? Basahin mo sa Biblia. Oh. Then, talma ka lang kung katuliko ka. Eh, pastor, ikaw man ang may hawak sa Biblia, basahin mo dyan, mo akong utusan, ikaw ang magbasa. Uh, ako pa ang walang Biblia, ako ang utus utusan mo, ikaw ang naghawak ng Biblia. O, oh, ganun ka din. Mag-smile ka. No? Oh, so. <laughs> Tulad na, ako palagi kung sakay sirvano, bukas sakay naman ako ng aeroplano. Mayroong panahon na maulan. So ang aeroplano biglang mag-turbulin. <laughs> ang katuliko, kurus ka agad. Ang mga hindi katoliko kasi bawal mag-cross, pag-turbulence, mag-ano mag ang aeroplano, medyo mag-slide ba? <laughs> <laughs> so, when we make the sign of the cross, we are inviting God to perform miracle at that most critical moment of your life. Amen? So we make the sign of the cross. Diba? Uh, sa pastor pa ako, isayuar ko ang katoliko, pero turuan ko kayo paano magsagot. Bakit kayo ang katoliko? Sabi sa Biblia na, huwag kayong kakain ng dugo ayon sa Leviticus chapter 21, verse 6. Memorize it ang verse Ah, Bakit kayo kumain ng dugo? Sabi sa Biblia, hindi kakain ng dugo, kayo kumain kayo ng dugo. Ang sagot, ah, pastor, kami mga katoliko, hindi man kami kumain ng dugo. Ang kinain kasi namin, dinuguan. Kasi yung dinuguan, linuto na yun, pastor. Oh. Yun kasing dugo, prisko. Prisko yon pagkatay sa hayop. Sino namang katoliko na ininom niya ang prisko na dugo? Okay. Kasi kung ikaw ang inumin mo yung prisko na dugo, ikaw ang aswang dito sa San Mateo, di ba? <laughs> so sa Biblia, walang dinuguan na ipinagbabawala ka mababasa kasi 'yung dinuguan, linuto na 'yon. Yung dugo prisko pagkatay inumin mo. Ikaw pala 'yung mga pinagsasabi diyan sa mga tambay na may aswang diyan sa may kuan, di ba? So, 'yung luto na dugo kaya pastor, ang kinain namin hindi dugo, dinuguan kasi naluto na yon. Basahin mo sa Biblia, pastor, kung mayroon bang dinuguan dyan na pinigitin <laughs> Wala. Maubos mo na ng pagbasa sa Biblia, walang pinagbabawal na dinuguan. Kasi ang dinuguan, niluto na yon. Ang dugo, prisko yon. Iinom ka ng prisko na dugo. Anong masabi sa mga kapitbahay mo? Allah, delikado to nakita ko, nakita ko si sister, nag-inom ng prisco na dugo. <laughs> eh, kahit wala ng pandemic, nanatili pa rin ang physical distancing kasi nakita kang umiinom ng prisco na dugo. <laughs> so Mama Miri, nakita ko in my understanding na, wow, ah, ganun pala. Si Mama Miri, hanggang nang nilay ako sa John chapter 2, na sabi ni Mama Mary kay Jesus na wala na silang alak yung may kasalba. Then sabi ni Jesus, Woman, how does it affect me? My time has not yet come. Babae, paano yan makaipikto sa akin, hindi pa aking panahon? Then magsabi kagad agad ako sa pastor, sa pastor pa noon, O kung totoong rinispito ni Jesus si Maria, bakit hindi niya tinawag na nanay, tinawag niyang babae? Sagutin mo, Hmm. Ganon-ganon ko niya. Ngayon, sa aming mga dialog sa, sa, ano sa Sibo, sigaw-sigawan ako sa pasagutin mo. Bakit hindi tinawag niyang nanay? Tinawag niyang babae. Isang tanong, isang sagot. Siya, ang sagot, dahil hindi siya lalaki, mas masya ka kung tinawag siyang lalaki, di ba? Hmm. Ito nagpapatunay na siya ay babae, di ba? <laughs> <laughs> Then, dito sa para Paranaque, inambos ako. Nagbigay ako ng talk sa PCG. Marami palang, may mga parokyano pala doon na mga lima na nag-convert na sa born again. So kinuha nilang aking number. Kaya makinig daw sila sa aking testimony. So pumunta kami doon sa alabang mga mayaman. Ako naman, daladala -dala ako ng Bible doon. Akala ko mga katuliko. Pagpasok ko doon, puro man sila nakahawak ng Bibliya. So para ako, no? ano to? Doon ko nalaman na puro pala sila born again. Gusto nilang mapakinggan ang aking testimony. Ah, pero, pero mga katoliko kayo noon siya, yes, we are, we are, ano, I am a mother butler. I am a benefactor, sabi ng isa. So ngayon, doon na, umpisa na. Nag, si Mama Miri na inatake. Bakit sabi niyo, naniwala ka ba bilang paso na virgin si Maria? Sabi ng isang pastor, yun ang mali. Dapat pastor ka eh. Pinag-isipan mo yan bago ka nagpabinyag. Paano magiging virgin si Maria na mayroon siyang asawa, si Jose? Linagay ko aking sarili. Kung ako si Jose, hindi ko mapigilan aking sarili. Ang batang-bata pa ni Maria, 17 years old, okay lang kung senior citizen na, pwede ako magano? ano Pigilan aking sarili, pero 17 years old, anong masabi ni Maria? Kung wala akong ginawa. Kaya yung doktrina sa katuliko pastor, Maawa ka sarili mo. Pastor ka pa naman. Para pinahiya-hiya ako doon. Oh, hindi mo yung pinag-isipan. Okay lang kung senior citizen si Maria, din ako si Jose, Pwede ako mapigilan aking sarili. Pero si 17 years old, batang-bata, ako ang asawa, kaya hindi ko yun matanggap yun. Bilang pastor ka, hindi mo pinag-isipan eh. Kasi linagay ko ang aking sarili na ako si Jose, Hindi ko mapigilan aking sarili. Sagutin mo. Ginanyan niya ako. Pumasok ka agad ang kaalaman sa Holy Spirit sa aking isip na hindi ko na pag-aralan. Tayo ka agad ako. Kaya nga, pastor, hindi ka ginawang husi sa Panginoon. Kasi kung ikaw si Yosi, galawin mo si Virgen Maria. Oh. Then, tumawa ang mga born again. Tumawa sila. Sa mukha mo palang, pastor, hindi ka talaga bagay magiging husi. Kasi babairo ang, babairo ang mukha mo eh. Oh. tawag. Nawa ang mga, mga born again. During that time, parang naambos ako. Kasi puro sila born again, ako lang mag-isa. But at that moment, the Holy Spirit gives me the wisdom. Bakit pumasok yun sa aking isip, biglang sabi niya, kaya nga pastor eh, hindi ka ginawang husi sa Panginoon. Kasi kung ikaw si husi, hindi mat hindi ma matupad ang plano sa Diyos sa buhay ni Mama Mire kasi galawin mo siya. Kaya si husi ang ginawang husi, hindi ikaw. Ganun ako. Uh -huh lumabas ang aking pagkapastor, sabi ko. Pero parang napaiyak ako sa, sa biglang intervention sa Holy Spirit. Binigyan ako ng sagot. At naalaala ko yung sinabi sa, sa, sa Luke chapter 20 na sinabi ni Jesus na, Kung kayo ay tawagin sa mga hukuman, huwag kayong matakot kung ano ang isabi ninyo. Dahil sa mga oras na yon, the Holy Spirit will give you a word what to say. Siya ang magbigay sa inyo ng pa anong isabi ninyo? Huwag kayong mag-alala kasi the Spirit of my Father will give you the answer at that moment. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. So, yung doon ha, sinabi ko sa kanila, bakit si Jose hindi niya magalaw? Because in the Bible, sa Matthew chapter 1 verse 18, the angel informed Joseph properly. Joseph decided, sabi sa Biblia, when Joseph found out that Mary conceived, Without touching her, Joseph decided to divorce Mama Mary silently. Dahil mabait si Joseph, yung na-discover niya na nagbunti si Mama Mary, hindi niya pinahiya, nagplano-plano siya, saan ako, kay, uh, saan ako i-exit, kailan ako lalayas, hindi ko ipahiya ang babaeng ito, kundi sa lihim, lalayo ako. Yun ang mga mabait na mga lalaki. Huwag nating saktan ang mga babae. Kung hindi na, hindi na nila gusto ang ating mukha, diyan maghanap na lang tayo ng ibang paraan maglingkod sa Panginoon. Huwag na nating i-i-force ang ating mukha if they don't like anymore. Huwag nating bugbugin. La like Joseph, he decided to divorce Mama Mary silently. Ngayon, puro mga marinig natin sa balita, no binugbog ang mga asawa, sinaktan. Hindi 'yun tayo mga lalaki, dapat kung hindi na hindi na sila nakagusto sa atin, ibigay natin ang pag-ibig or tulad kay Joseph, I will separate Mama Mary silently. Hindi ko siya ipahiya sa publiko, kundi lalayo ako, sikrito lang. Ngunit habang nag-isip si Jose, kailan ako aalis, lalayo ako, baka nakapagtulog siya. And according to the Bible, and the angel appeared to him in a dream. And said, Joseph, do not be afraid to take Mary as your wife, because what she conceived is from the holy spirit in order that a prophecy in the old testament might be fulfilled in isaiah 7:14 says a virgin behold a virgin shall be with child and bear a son and you shall name him Emmanuel, which means god is with us in ang anghel na ang pagbuntis ni mama mary ay katuparan sa hula ng old testament upang ang plano sa Diyos sa pagliligtas ay magiging may katuparan kaya nagbuntis ang mahal na Bihen Maria, hindi dahil sa kanilang kapitbahay, kundi dahil sa kapangyarihan ng banal na Espiritu Santo. Amen? So, ah, kung ikaw si Joseph, nakita mo na ang, sina ang sinapupunan ni Mama Mary, ginamit sa Panginoon. Kung isa kang taong matuwid na naglilingkod sa Diyos, kaya mo bang gamitin ang ginamit sa Diyos? ang sagot hindi. Amen. Kasi ginamit sila sa Diyos. Ginamit siya sa Diyos, reserved for God. Mga madri, mga pari, dia reserved for the Lord. Kung magwapo man ang mga pari, ipanalangin natin sa Panginoon, wag na nating titig-titigan. Amen. Lalo na sa mga mga bata pang mga babae, dapat kailangan na uh, i-protect natin ang mga kaparian, no? Hindi natin sila, hindi natin hindi tayo magiging dahilan na masira ang kanilang bukasyon sa paglilingkod sa ating Panginoon sa so Kristo. Amen? Oh. Uh, sa mga kapatid nating senior citizen, hindi naman tayo problema sa mga kaparian kasi magiging katulong na tayo sa paglilingkod. Pero eh, kahit na bata pa tayo, we must be careful in dealing na hindi tayo magiging dahilan sa kanilang masira ang kanilang paglilingkod sa Panginoon. Palakpakan natin ang Panginoon. So Joseph, as a righteous man. Alam niya, inexpin sa Injil na ginamit sa Panginoon ang sinapupunan ni Mama Mary for a holy purpose. Hindi niya kayang gamitin, hindi niyang lapas tangan, kayang lapas tangan ang sinapupunang ginamit sa banal na Espiritu Santo. Dahil, bakit? Mga kapatid, ako nga, mayroon akong pinaaral pagkapari. Isa siyang Muslim na aking pinaaral pagkapari. Hanggat umabot siya ng five years sa seminary galing doon sa hulo, tinransfer ko siya sa Bisayas at nag-aral siya pagkapari. Then mayroong isang babae na nakagusto sa kanya kasi gwapo siya, no? At yung babae naman, no, si, uh, sinasamahan si Hangat. Sabi ko, uh, Abdullah Abdul, ano naman yun na pinaaral kita sa pagkapari? Bakit kung mag-uwi ka during weekend, mayroong kang kasama na babae sa ano? sa mga Bible study, sabi niya, ah, uh, print ko lang to. Oh, friend hanggat sa ka -friend, friend nila, no, nabuntis. So, pinakasal ko sila last year. Kahit na masakit sa aking kaluuban, naghanap ako ng sponsor sa kanya para makapag-aral sa so pagkapay. Pero, siya gusto rin siyang magpari, pero hinabol na siya sa babae. So, pinakasal ko siya. Nakipag-usap ko sa aking kaibigang pari sa Visayas. Pinakasal ko sila last May. And then, here comes nag-anak last uh, September a uh, 2022. Pagkatapos sa pag-anak, healthy ang babae, walang sakit. Pagkatapos na lumabas ang bata, namatay kaagad ang babae. So pinatawag ko si Jericho when I was in Cebu last week. Ta, kasi pinabinyagan ko siya, uh, lagyan lang natin pangalan niya, Jan, no? Jan. Pinatawag ko siya, Jan, uh, halika, nandiyan na ang bata, alagaan mo, alam mo na magpapari ka, naghana isa kang Muslim na nag-convert sa Catholic Church. Alam ko ang puso mo gusto kang magpari, pero uh, may mga pangyayari na hindi natin maiwasan. Ngayon, guilty ang wife mo na lang tayo bakit pagkatapos sa pag-anak na matay. Kaya, mag-focus ka na sa paglingkod sa Panginoon, ha? Oh, sinabihan ko siya, huwag ka nang mag-ano sa mga temptation kasi ibig sabihin, tinawag ka talaga ni Lord. So, uh, Wag, wag, na kayo doon ha, mag-focus ka na sa paglilingkod sa Panginoon. Alagaan mo na yung bibi. So, inalagaan niya ang bibi. Oh, so, kailangan maghirap ka ha. Kasi, sa bakit? Kasi, ako pagod na pagod na ako ta. Ako pa ang nagpakasal sa iyo. Lahat, ina-arins ko ang mga tirahan. Ingin, ako naman ang magbili ng gata sa bibi mo. Ikaw naman maghanap ng trabaho. Kasi kung ganun, mabuti pa ako na lang ang nag-asawa. Ako lang nagpakasal. <laughs> So, ta, maghanap ka ng trabaho ha, ganito ha, para may papalit kayo. Hindi maganda pakinggan. Na, tulad sa amin, kami. oh, di ba, mayroong pari sa Cebu na muntik ng masanto. No? ah na ma ma siya magiging saint. No? Hindi ko lang isabi ang pangalan. Napaka ma matulungin. Kahit na nanganganak, tinutulungan niya. Ang suspitso sa mga tao, baka anak niya yun kasi tinutulungan niya ang mga nanganganak. O, oh. <laughs> sa daming mga tsismis, hindi pa rin siya natinag, tulong pa rin siya sa mga bagong nanganganak. Yung, yung ano, hinold up siya, galing sa Balingasag, papuntang Kagayan, nagmisa siya kasi obispo man siya. Then, hinold up siya, sabi, sabi niya, Bisaya man, dun, wala akong pira kasi iniwan ko doon sa Paris Press. kawawa yung ano, dong, itong, itong sing-sing ko, itong bishop ring, uh, at saka itong aking cruiser, gold man to, sabi ng obispo, ano ba ang problema mo? Bakit nang hold up ka? Sabi niya, nag-anak kasi ang aking asawa at saka may sakit. O sige, iprinda mo tong singsing -sing ko, tong bisyapring ko at itong cruiser. Kasi para matustusan yung pangangailangan sa asawa mo nagkasakit. So, pauwi siya sa kagayan. Wala na siyang singsing, -sing, wala na siyang cruiser. Then sa sabi ni Cardinal Vidal, Monsignor, saan naman yung cruiser mo? Ikaw lang obispo na walang cruiser naman. <laughs> walang tungkod-tungkod. Pag, mag, pag ang mga obispo magparid na, siya lang doon, siya ang pinakalas. Siya lang ang Kasi naprinda na pala doon sa Sibuana, ang kaniyang gold cruiser, ang kaniyang gold ring. At ngayon, mayroon pa doon, na, naabutan -na niya sa kumbinto, nagnakaw, tumakbo ang bata. Sabi, sabi niya, doon, wag kang takbo diyan sa bintana, dito, dito kadaan o. Oh. Kunti man ang kun, kasi yung mga barya man ang kinuha sa magnanakaw, sabi niya, dong, kunti lang yung dinala mo. Bi dagdagan mo pa yan. <laughs> oh. after two years, nagkumpisal ang bata. Bless me, Bishop, because I have sin. Alam mo, Bishop, ngayon, magliminister -minis, mag minister na ako. Ako man yung bata, sinasabihan mo na, <laughs> dagdagan mo yung nakaw mo. Di ba? Oh. Eh, ngayon, malapit na siyang magiging sin. Oh, dahil sa kaniyang ginawang kabutihan. Oh. Hulaan ninyo kung sino ang Cebuanong obispo na ganon. No? Gumawa siya ng kabutihan na masuspitsahan siya na baka anak niya to pero <laughs> hindi. Dahil lang sa kanyang baka matulungin. Kaya Mama Miri is a great example of humility. Di ba pag sabi ni Jesus, Babae! How does it affect to me? My time has not yet come. Babae! Kung si Mama Miri, pariho pa sa ating mga Pilipina, kung nanay na mga Pinoy, mag-complain mag ka kaaga, kaagad. Bakit tinawag mo akong babae? Ulitin mo nga. Nanay, hindi, hindi mo ako kilala, ako ang nanay mo. Oh. Pero pag sabi ni Jesus, Woman, how does it affect to me? My time has not yet come. But Mama Miri, remain silent. Never argue to our Savior Jesus Christ. Amen? Another another na pangingiyari na hindi maintindihan ni Mama Mary is Luke chapter 2 verse 30 48 to 51. Sabi ni Mama Mary kay Jesus, "Anak, bakit ka dito sa templo? Alam mo to, to three days na kami naghanap sa iyo." Lu, uh, lungkot na lungkot na si ang tatay mo at saka ako. Anong sagot ni Jesus? "Hindi ba ninyo alam na dapat dito ako manirahan sa tahanan ng aking ama?" At sabi ng verse 49 and Mama Mary did not understand what Jesus is saying. But Jesus returned with him to Galilee and so obedience to them and Mama Mary keep all these things in your heart. So sa mga panahon na yung bata mo sobrang pagmamahal mo ngayon sagut-sagutin ka na lang. Ikaw ang nagpa-aral, ikaw ang nagpa-ispag Bigay sa lahat ng pangailangan. Ngayon, sagot-sagutin ka na lang, uuwi, magdamag na. Sobrang stress mo. Si Junjun -jun hindi pa nakauwi. Kasi doon sa mga barkada. May mga panahon hindi natin maintindihan ang mga sinasabi at mga galaw ng ating anak. Sundin natin ang example ni Mama Miri. Instead of challenging a discussion with her son, Mama Miri, keep all these things and contemplate all these things in her heart. Amen. Palakpakan natin ng Panginoon. So, excellent example. Sabi ni Jesus, sabi ng mga tao sa, sa Matthew sa 12, Panginoon, nandyan ang nanay mo, nandyan ang mga kapatid mo. Sabi ni Jesus, sino bang aking nanay? Ang aking nanay, silang tumutupad sa kalauban ng aking ama. Sila ang aking inay. Nandoon lang si Mama Miri nakikinig. Nagreklamo ba si Mama Miri? Ano yung, ano yung sinabi mo? Pag sabi ng mga tao, Panginoon, nandito ang inay mo, nandito ang mga kapatid mo. Jesus answered, Who is my mother? Who is my brothers? Those who obey the will of my father are my mothers and my brothers. Nandiyan lang si Mama Mary, tahimik lang. Hindi siya umimik. Ngayon, kung Pilipina pa ito na nanay, ha, mag yung ulo. Hindi mo na ako kilalanin. Sige, tapusin natin ngayon. Sinong matalo sa ating dalawa? But Mama Miri, keep silent. Never silence a discussion to your son. And keep and contemplate all these things in your heart. Yung asawa mo na sa bago pa ang relasyon, di ba? Hawak-hawakan ka. Sweetheart, anong gusto mo? Kapi? Milk? E yung senior citizen ka na, pabayaan ka na lang doon. Nakaupo sa upuan din manghingi ka na, Darling, uh, pwede, pwede kape. Ang tanda mo na, hindi mo pa alam kung saan ang tirmos. Noon, sa bago pang relasyon, awakawakan ka. Slowly, ha? Baka maslide kayo. den <laughs> then, palaging nagtitik sa'yo, I miss you. I miss you. Ngayon, masaktan ka na kasi wala nang I miss you. Ang tinitiks, I'm praying for you. <laughs> so the first mother Eve, in, the per in their encounter with the devil, in Genesis chapter 3, was defeated because the first mother listened to the voice of the devil. And the father said, in Genesis chapter 3, verse 15, sinabihan niya si Satanas, I will put enmity between you and the woman. Kung tinalo mo ang unang babae, darating ang ibang babae sa kasaysayan na haharap sa iyo, and you will be defeated. Sabi ng ating Panginoong Diyos, kung natalo mo ang unang inay, darating ang pangalawang inay sa kasaysayan, haharap sa iyo, you will strike at his heel, but he will strike at your heel. Sabi ng ating Panginoong Diyos, no? Sugatan mo ang kaniyang paa, ngunit sugatan niya ang iyong ulo. There will be enmity sa inay na yon. Kung ang unang inay na talo mo, ang pangalawang inay tatalonin ka. Hindi sa pamamagitan ng kaniyang kalaman, kundi sa pamamagitan sa kaniyang pagsunod sa kaluuban ng Diyos. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. The first mother was defeated against the devil because the first mother disobey the will of the father. Huwag mong kainin ang bunga sa kahoy na yun. kinain niya. Sa kanyang pagharap sa demonyo, natalo siya kasi sinuway niya ang utos sa ating Diyos. Ang pangalawang inay, tataluhin niya ang demonyo she will defeat the devil not by her wisdom and expertise but by her total obedience to the will of the Father. Mama Mary said, Behold, I am the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Amen? Sabi nila, niya ikaw, karun, ikaw ngayon, pastor, kung, ang, kung patayin ka sa mga pastor sa mga lugar na saan ka magpunta dahil sa ginagawa mo, ang mga membro nila nagbalik na sa katoliko. Kumunti na lang ang kanilang koleksyon. Baka bigla kang mawala sa planet na ito. Sabi sa isang pastor, sabi ko, kung kunin mo ako sa Panginoon, hindi na rin ako takot. Kasi ang importante na nandito na ako sa katotohanan. At saka, mahirap nila akong makita kasi palagi akong sumasakay sa eroplano. <laughs> Pinadaan ko na lang sa joke-joke ang mga ang kanilang mga banta. Makita ka. Pero hindi hindi kasi nila ako makita kasi pag mayroon akong area na medyo init ang sitwasyon, mayroon akong area na mayroon na convert mayaman. So sobrang galit sa akin sa mga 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 leader sa kanilang simbahan kasi ang na-convert doon sa archdiocese na yon, isang mayaman na ang kanilang 10% yearly 6 million. Ibibigay nila yon sa parokya sa kanilang simbahan. Ngayon, nakatuliko na siya, hindi na siya nagbigay. Doon na niya ipinamigay sa mga parokya. Oh. So, nagalit ang mga pastor. So, hindi mo na ako nagpunta doon habang init pa. Kasi hindi naman tayo takot mamatay. Lord, hindi na ako takot mamatay. Pero wag mo na ngayon, Lord. <laughs> so, of course, maraming mga magalit. So, Mama Mary is the excellent example of obedience. Excellent example of humility. Sabi ni Jesus, sino ang aking nanay? Yung tumutupad sa kalooban ng aking ama. Amen? Mm. So ngayon, pag kami ang pastor magbasa sa Biblia, isigaw-sigaw namin, sino ang aking nanay? Yung tumutupad sa kalooban ng aking ama. Pero ang katoliko magbasa iba man, no? pag magbasa sa Ibanghilyo, na sino ang aking nanay? Ang aking mga kapatid? Silang tumutupad sa kaluuban ng aking ama. So, dipindi lang pala sa pagbasa. Kung ko ang pagbasa, malumanay. Sino ang aking nanay? Sino ang aking anak, ang aking kapatid? Silang tumutupad sa kaluuban ng aking ama. Kami mga pastor, isigaw-sigaw mo Sino ang aking nanay? <laughs> sino ang aking kapatid? Mayro <laughs> mayroong mayroon isang magulang, taga-sibo. <laughs> Yung mga 1980 na wala pa mga cellphone, pinadala ng sulat sa kanyang anak na nag-aral sa San Carlos. Pilimon man ang pangalan. So, ngayon, hindi naman siya makabasa kasi matanda na, pinabasa niya sa isang tambay. No, yung mga palaboy-laboy sa merkado ba? Dung, basahin mo muna itong sulat sa aking anak, nag-aral sa San Carlos kasi pinadala sa Librando, bas, binasa niya. <coughs> sabi, sabi, pagbasa sa, sa, sa palaboy-laboy doon, sabi niya, Dear Tatay Pilimon, Kumusta tay, na ka tay? Tay, kailangan ko na yung pira dahil magbayad na ako sa aming tuition. Kung hindi ako makabayad, hindi ako maka-exam. Anak mo, janre. Sabi ni Pilimon, walang hiya na anak. <laughs> Nakaaral lang ng kuliyo, sigaw-sigaw na. <laughs> Kaya hawak-hawakan niya ang ano, hawak-hawakan niya ang papil, mga kapatid, Hawak-hawak siya sa papel sa kaniyang sulat. Dumaan ang ano ang dumaan ang naghawak-hawak siya sa papel, no? Lagay natin. Hawak-hawak siya sa papel. Dumaan ang katikista. Sabi niya, "Tay, ah, bakit ka malungkot diyan sa puno ng kahoy?" Sabi niya, "Ito kasing anak ko. Grabe, nakaaral lang ng kuliyo, mag sigaw-sigaw na." Si ano yung hinawakan mo siya? Ang sulat niya. Binasa sa katikista. Ba Basahin daw natin, Tay binasa, binasa niya malumanay, Dear Tay Pilimon, Tay, magandang umaga. Tay, kanang kailangan ko na ang pambayad sa tuwisyon, Tay, kasi mag-exam na kami bukas. Sana mapadalan mo na ako ng pira. Tay, anak mo, Junri. Sabi ni Tatay Pilimon, yun ang anak na mabait. Hindi magsigaw-sigaw. Kaya pinadalan ka agad ng bayad sa tuition kasi dahil sa pagbasa pa lang, Tay, anak mo, Janri. Sabi ni Tatay Pilimon, yun ang mabait na anak, may respeto. <laughs> Hindi magsigaw-sigaw, nakaaral lang ng kuliyo, sigaw-sigawan ka na. <laughs> so, dipindi pala sa pagbasa. Kaming mga ibang reliyon, isigaw-sigaw namin, sa so, Biblia! Ganun-ganun kami. Pero bakit kami nandyan sa posisyon sigaw-sigaw? Kasi nandyan kami sa posisyon to convert. Oh, para maka-convert kami. Ang, ma, ang simbahang katoliko, wala naman sa posisyon to convert. To guide naman. So ang ating mga kapariyan, they are acting like itatay, No? Diba kung magpa, magpa ano, advice ka sa pari, Father, parang hindi ko na kaya ang asawa ko. Grabe, palagi na lang akong sinisirmunan. Gusto ko, Father, plano ko, iwanan ko na lang. Anong isagot sa pare? Huwag mong iwanan ang asawa mo. Huwag mong isa iwanan yan, ipri mo yan, and then maghanap ka ng paraan na mawin mo siya, na hindi ka na niya sisirmunan. Ah, anong gawin ko, Father? Pakainin mo siya ng mga biko, mga puto, yung mga, ano, <laughs> yung mga malakit, para hindi siya makasirmon, di ba? So, ikaw, ikaw asawa, alam mo kung ano yung paborito sa wife mo. Pagsisirmunan ka na, punta ka sa merkado, mambili ka ng mga paborito niya, pakainin mo siya. Oh. So hanggat magsabi yun na, magsabi yung wife mo, Lord, patawarin mo ako sa grabe ka, sa grabe ang ugali ko, pero grabe ito si Junjun. Grabe ang kaniyang pagsakripisyo sa akin. Lord, baguhin mo na ang aking ugali. Magganon yon. Pero kung patulan mo yung wife mo, magkagulo talaga kayo. Amen? Dapat magpakumbaba ka, ikaw, husband kasi tingnan mo yung mga babae, kahit hindi tayo sobrang gwapo, pag mahal natin sila. Pag tingin nila sa atin, tayo ang pinakagwapo sa lahat na lalaki. Oh, Suklay-suklayan mo yung buhok. <laughs> And then, Magsisin nyo sila sa kailang kasisirmon. Amen? Amen? Tulad ni Mama Mary. Palakpakan natin ang Panginoon. So, the Mama Mary is a great example of humility. Na nakita ko sa Kanya, Lord, nakita ko kay Mama Mary. And before I end my sharing, no, nandyan naman ako sa YouTube and Facebook. Pwede naman kayo makapagtanong sa akin kasi mayroon akong gabi-gabing uh, programa sa YouTube and Facebook. Do doon, marami na akong kontra nagalit sa akin sa mga YouTube. pastor kang walang klaro, ganyan ganunin ka. Oh. <laughs> pastor kang way buot. <laughs> Yun ang mga comments nila. <laughs> Kaya wag lang kayong mag uh, kung makabasa kayo sa comments sa Facebook na grabe kang mga below belt ba, no? Na pastor kang sira ulo, mga ganun, mga istorya. Dahil na katoliko ka, pastor ka man sana. So, nakita ko yung ano ba, turning point na sa amin, sinisira talaga namin ang mga larawan. Pag pamilya, buong pamilya ang makonvert namin, pagkatapos sa baptism, binyag, the following day mag spiritual deliverance kami pang martilyuhin na namin yung mga larawan. At ang pinakalas na martilyuhin ko, si Mama Mire, Din, sa Buhisan, Bo, Barangay Buhisan, mayroong pamilya doon na nakonvert ko ang buong pamilya. That was to year 2000. So, pagkatapos sa binyag, punta kami pagkada following day, Dala kami ng martilyo para para martilyuhin namin ang mga larawan din. Dinirebyo pa namin kasi sa aming doktrina, demonyo man yun sila. In Jesus' name, habang minamartilyo. Oh. So ngayon, pagtingin ko kay Mama Mary, nakahawak ako sa martilyo, biglang pumasok sa akin ang mensahe, nagsabi na, hindi ko alam kung sa biglaan na siya nagsabi nga, why you hate the image of my mother? Bakit galit ka sa larawan sa aking inay? So, Naka, bigla akong nakatitig sa mukha ni Mama Mary, nakahawak sa martilyo. Hindi ko, din hindi ko tinuloy ang pagmartilyo. Sabi na aking elder, martilyuhin mo na, pastor! Tapusin mo na si Maria! Sabi ko, ah, wag mo na, balik lang ako so next week. Bakit balik ka pa? Marami pa tayong puntahan. Sabi ko, obey me, I am your pastor. Kasi natakot ako sa biglang pumasok na minsahe na, why you hate the image of my mother? Pag uwi ko sa kumbinto namin, sa parsonage, sabi ko, ah, busis yun ni satanas. Si satanas yun. Si satanas yun. Si satanas yun. Habang natulog ako sa kwarto, biglang nagsabi, bakit? May nanay ba si satanas? So, iniisip-isip ko. Do, napag-isip ko don sa, sa aking kwarto. Bakit may nanay ba si satanas? Kung ipilit mo na minsahe yun ni satanas, why you hate the image of my mother? May nanay ba si Satanas? So, pinilit ko naman ang aking isip na maghanap, hanapan ko ng nanay Satanas. Sino kaya ang gawing nanay ko ni Satanas? Hanggat dumating ang panahon, mga one year struggle, one year, one year struggle, na hindi ito minsahe ni Satanas kasi walang nanay Satanas eh. Hanggat sinabi ko, Yes Lord, tanggapin ko minsahe mo to. Parang lumuwag ang aking dibdib na wala yung pressure sa aking katawa na yung riniresist ko na hindi yung mensahe ni Jesus kay Satanas. Why you hate the image of my mother? So, yung tinanggap ko na na mensahe ni, ni Jesus, doon na ako nagumpisa pagsasaliksik sa katoliko. Doon ko na nakita ang ganda sa sibahang katoliko. Ito lang pala ang simbahan na kumikilala sa inay ng ating Panginoong Kristo Doon ko nakita sa daming simbahan sa Pilipinas, hindi mo marinig na babanggitin si Mama Mire. Dito lang sa Simbahan Katoliko binabanggit ang pangalan ni Mama Mire. Abi, abi, abi Maria. Abi, abi, abi Maria. Di na alaala ko yung sinabi ni Mama Miri nga, From now on, all generation will call cool me blessed. Mula ngayon, ang lahat ng mga tao sa mundo, tatawag na sa akin na ako ay pinagpala. Di ko. Uh, kailan kami, kailan kami tumawag kay Mama Miri na pinagpala? Wala. Kinakalaban pa namin si Mama Miri. Sinunog pa namin ang kaniyang mga larawan. Kaya, habang nag-iisip ako, pastor, pa ako umiiyak ako doon sa kwarto. Bakit galit kami kay, bakit galit ako kay Mama Mire? Ano bang nagawang kasalanan ni Mama Mire? Hindi ko man siya kapitbahay na napakawalan niya ang kaniyang aso kinain ng aking mga ano. Hindi naman kami nagkita. Hindi naman kami nag-away. Bakit nag, nangaral ako na naitakwil si Mama Mire? Doon ako nakarealize, I was still a pastor during that time. Din punta ako simbahan katoliko, ano ako mag sibilyan mag-desert lang ako, punta ako sa ibang mga bayan. Punta ako sa Mindanao, din doon ako doon ko makita na ang ganda simbahan katoliko, mayroong tabernakulo, mayroong altar. Ang aming ang aming simbahan parang budiga, walang altar, walang tabernakulo. And din ma mayroong ma -mayro napansin na lalo na yung mga early in the morning mass, first mass 5 AM, 6 AM. Biglang papasok ang mga ibon. Lipad-lipad dito ang mga ibon. Then sabi ko, Lord, Lord, uh, walong simbahan ang aking naitayo sa born again. It, church building. Imagine ka niyan, for all 15 years to 20 years na aking papapastor, mga walo ka uh, simbahan ang aking napatayo. Pero napansin ko mga kapatid, ni isang ibon, walang pumapasok. Sabi ko, bakit sa simbahan namin, mga born again, hindi pumapasok ang mga ibon? kung, kung mayroon mang ibon na dadaan, doon lang sa may pintuan, tumitingin, din, lipad ka agad. Lord, ano bang ibig sabihin? Oh. Hmm. Kasi kung mag-worship kami, puro drums, pug, pug, kaya, oh, oh, sa Bisaya pa, pag mag, mag ano kami, sobra, para kami nag-disco kung mag alive, alive, kaya ang mga ibon, lumilipad ang mga ibon, no oh. oh. <laughs> And then uh, na remember ko yung sinabi sa Biblia sa Psalm chapter 84. Sabi ng Biblia, How wonderful is your dwelling, please O Lord. Even the little bird are coming near to your altar. And the bird are making their nest in front of, their, of your tabernacle. Ang mga maliit na lang, na ibon gustong gagawa sa kanilang mga tahanan malapit sa iyong presensya. Kasi alam nila kung nandyan sila sa altar, hindi sila ina-abuse sa mga tao. Kung doon sila sa labas, pinipintik sila sa mga tao, di ba? <laughs> Dinadakip sila sa mga tao. Pero alam nila na kung doon sila sa presensya ng Diyos, walang taong gagalaw sa kanila. They are very really safe in the presence of the Almighty. Amen? So, nakita ko yung pati ang mga ibon, madama nila ang presensya ng Panginoon. So, pagkatapos ko, pagka katoliko nagiging, pa, nagiging katoliko na ako, nagliminister ka agad ako. Nag, ano, mag, mag magpa, ako, mga kapatid. Nakita ko talaga na napakabigat ang presensya sa Panginoon sa altar sa katolikong simbahan. Sa amin, may presensya pa rin. Pero iba talaga diyan sa altar sa katoliko. Napakabigat ang presensya sa ating Panginoong Isokristo. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Kaya yung nabinyagan ako, nag-desisyon nag ako, Lord, ano bang gawin ko? Gusto na ako magkatoliko. Napabinyag ako sa pardo. Pero napakahabang prasis. Kasi walang katoliko lalapit sa akin. Then, uh, mayroon kaming kinder school, uh, elementary and high school. Mayroon, ka, mayroon, mayroon kaming kinder school sa aming born again na school. Do, yung aking mga pamangkin, uh, ako, ako ang paghatid sa school. Nailik ako as PTCE president sa sa ilick, sa public school. So yung doon na ako, may ang aking puso gusto na magkatoliko pero wala pang maka, wala pa akong na-approach sa katoliko mag-guide sa akin. Pagdating doon sa campus, yung campus ministry na katoliko sabi niya, anong gawin? Sa, punta siya sa principal. Ma'am, anong gawin natin ma'am ang nailik pagka-president sa PTCE? Pastor, baka hindi na hindi na niya payagan magturo dito ang mga seminarista sa religion kasi bili implemential dito ang ang pastor na yan oh siya pa siya ang magano salita mag, preaching preaching diyan kung mayroong assembly meeting so isang tao isang araw sa lumapit si Miss Yap sa akin sabi niya pastor uh, okay lang ba sa na mayroong mga mga seminarian magturo ng religion dito sabi ko ma'am okay sa yung, yung budget ba sa PTCE, ipatuloy ba yon? Sabi ko, sige, patuloy. Din sabi niya, parang nagulat ang maestra. Sabi niya, bakit very positive ang response daw, ko daw? So, sabi niya, Pastor, pwede ba na makipag-usap ako sa iyo? So, yung nag-usap kami, sabi niya, Pastor, alam mo, takot-takot kami mag-approach sa iyo kasi very pastor ka eh. You are the PTCE president. And, bakit napakaganda ang response mo? Sabi ko, alam mo ma'am, matagal na akong nanalangin sa Panginoon na mayroong tao makaguide sa akin para mabinyagan ako sa katoliko. Ha? Bakit? Nagsasaliksik ako sa simbahang katoliko. Matagal ng panahon na nakita ko talaga na katoliko ang totoong simbahan. At saka ang totoong pagmamahal kay Jesus, dapat irispito ang kaniyang nanay. Wala ito kasi sa aming simbahan eh. To love Jesus is to respect His mother. Amen? So, kaya so, sa sobrang tuwa niya, iniintroduce ako sa pare, sa pardo, at hindi naman nagtatagal, I was baptized into the Catholic Church. Tuwang-tuwa ako sa yun na ako, pero sumunod ang gulo sa aking buhay. Kasi aking sariling pamilya, mga leader sa aking community sa simbahan, pumunta sa korte para mapalayas ako sa kumbinto doon sa, sa parsonage. So yung Do, doon na sa, sa ano, iilibit na ang kaso, nakipag-usap ako doon sa aking pamilya na, huwag na lang ninyong iilibit. Kasi wala na akong pira. So, pastor pa ako, nagtanggap, uh, nagturo ako sa dalawang Bible school. So, mayroon akong, alaw, mayroon akong swildo. Then, founder ako, mayroon akong pira. And then, ngayon, biglang nagkagulo. No, kinuha yung mga, basa nagkagulo, kinuha yung mga record doon sa simbahan, mga bank account, Pangalan mo to, pero pira namin to, donisyon namin to, so wala akong magawa. So yung pumunta na, sinabi ko, wag na lang iilibit sa korte kasi I'm not interested with the property. Ang akin ngayong hinahangad na magiging kaanib ako sa pinapaniwalaan kong simbahang itinatag ni Kristo na walang iba kundi ang simbahang katoliko. Kaya wag na ninyong iilibit sa korte. Sabi ng mga elders ko doon, nasira na ulo sa pastor na ito. So, ang kanilang suspitso, mayroon na akong siraulo. So yung napalayas ako doon, kasi siraulo naman ako, doon ako tumira sa bahay kubo, doon sa bundok ng, ng pardo. Doon ako tanim-tanim ng mga gulay, mga, kasi wala pang mga, walang katoliko maniwala sa amin, sa aming mga kapitbahay, kasi ang dami kong katoliko na nagi, bininyagan sa bunagin. Pinaaral ko pa pagkapastor, so doon ako sa bundok. Yung doon ako sa bundok, ang, ang kanilang suspitso, ganun na talaga ako wala na akong pira pang pagupit sa buhok, kumaba ng aking buhok. Para na akong albularyo, no? Oh. And then, itong mukha ko, butot, balat na lang. Oh, yung mukha ko na, sa pastor pa ko na, parang mukhang artista nga, naka-aircon palagi. Para na akong hold upper mga kapatid. Maglakad doon sa, ano, to, tinatahol na ako sa mga aso. Woo, woo, ganun. So, ang suspitso nila sa akin, ganun na talaga. Pero early morning, punta ako yung, ah, uh, mga first mass sa pardo, doon ako magsimba. Kasi Lord, dapat first mass ako magsimba kasi ang mga born again at mga ibang uh, mga sikta, 9 a.m. magstart start ang kanilang worship, hindi pa nila ako makita. Kasi sinisismi sila ako na gano'n na eh. So, doon ako yung first mass magsimba. Doon ko hinihingi sa Panginoon na, Lord, hindi ko ito na na-expect na magiging ganito ako. Alam mo naman na ang dami kong dollar na tinatanggap galing sa labas bigla itong naputol at hindi ko maintindihan ng aking sarili. Nawalaan ako ng dalar, nawalaan ako ng pamilya, nawalaan ako ng simbahan. Ako na lang mag-isa. Doon ako natuto pag sa Holy Rosary. Galing sa joyful, luminous, sorrowful, glorious. Kasi yung wala na akong makain, pag ulit-ulitin mo ang pag-rosary, malimutan mo yung gutom. Yung palagi kang mag-rosary pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. So hanggat yung tag-init, yung mga gulay sa sibos, ah, uh, bato-bato kasi ang sibo, hindi siya fertile land, hindi ka makapagbinta. No? So nangunguha ako ng mga kahoy panggatong sa bundok, ibinta ko doon sa merkado. Dala ako ng kahoy. Sabi ng mga taga-merkado, Pastor, ano nangyari sa iyo na di ba mayroon ka ng is iska scholarship grant sa inyong eskwilahan? Bakit ngayon nagbibinta ka lang ng kahoy kasi, ah, kasi kasi sis na biniyagan kasi ako sa katoliko las ano and then hindi ko ito ini-expect na ah, magiging giging kontra mo ang pamilya mo lahat, lahat na kaibigan mo wala nang papaning sayo Sya, ah talaga kawawa ka naman pastor sige ubusin ko na lang pagbili yung mga kahoy mo kasi <laughs> so maawa yung mga taga-merkado imbis mag mag-retail uh, ka sa kahoy iubusin na balik ako sa bundok. Doon ako nagkasakit na yung naslide ako sa bundok, mayroon akong pilay. Yung maliit pa ako, nag-worse. And then, hindi ako makalakad for two months. Doon na ang aking nanay pabalik-balik. Nui, magbalik ka pagkapastor. Tingnan mo yung sitwasyon mo. Oh. Dito ka lang sa bahay kubo, walang ilaw, walang tubig. Nagiigib ka pa doon sa baba. Bakit maghirap ka sa pagkakatuliko mo na sa pastor ka pa ang ganda sa buhay mo? Sinusundo ka, pi, pinipripahan pi, ka ng mga pagkain, hindi ka na makalakad. Alam mo, Nui, sa Bisaya pa, anak sabi na aking mama, sa Bisaya pa, abini mo, Nui, nagabaan na ka. Okay, nagkatuliko man ka, muna nga, nagabaan na ka, nakarma na ka. Oh. Abini mo, Nui, kung hindi ka magbalik sa pagkapastor, mamatay ka. Ma, kahit mamatay pa ako, ma, kung mamatay man ako, basta five years ko itong pinag-aralan ni, eh. Katoliko talaga ang totoong simbahan. Dito na ako magpakamatay, ma, sa katoliko. Sabi na aking mama, oo, mamatay ka dyan. Basta hindi ka magbalik pagkapastor. So doon ko, sinasabi sa maman, Lord, kung pagalingin mo lang ang aking paa, Lord, iikutin ko ang buong Pilipinas. Magpatutuo ako, Lord, na ang simbahan katolika ang totoong simbahan. So nag ako sa Panginoon. Yung medyo uh, gumaling-galing na, umpisa na ako pagpatutuo. Ba, mga, mga sityo, magpatutuo ako doon. Sabi nila, nasira na daw aking ulo. Oh, may, mayroong, may, may something wrong na daw ako. Ganun. <laughs> doon ako patutuo ako din. Sa sobrang sakit ng aking paa, Mapaiyak ako doon, ginaganon ko ang aking paa, mayroong plastic, Gina ginaganon ko doon, B linalagay ko sa plastic, magpatuto ako doon. Habang nagpatuto, sobrang sakit kasi nandoon pa'y pumuputok. Mapaiyak ako sa sakit. Alam mo, during that time na ang sakit, nagpatuto ako, ang daming nakukonvert. Kasi yung mga ibang reliyon, makita nila na kahit na sa aking kahirapan, nagkratsis ako, patutuo pa rin ako. Oh, uh, so 'yung mga tao nakatingin pa lang sa akin, na, na convert na sila hindi pa ako nagsalita, na convert sila kasi totoo talaga itong ganyan sinasabi, tingnan mo 'yun nag nag halos hindi maka ha ha halos hindi makaakyat sa entablado binubuhat para lang makapatutuo. So by looking to my situation, mas maraming pastor na convert, binisita nila ako doon sa bahay kubo, 'yung pastor na magbisita, magsabi rin, magkatuliko na lang rin ako. <laughs> <laughs> magsabi yung pastor, magkatoliko na yun ako, ah, ah, akala, akala, akala namin pastor, binayaran ka sa katoliko, pero mali pa lang ang is, ang koan, ang, ang isyo, kasi dito ang hirap mo. Kaya pastor, magkatoliko na rin ako, kaya <laughs> dumami kami mga kapatid, at si I, I pray, in my suffering, I offer to the Lord for the conversion of my family. Alam niyo, After two years, ang aking tatay na isang debater, aking nanay na isang Japonisa na palaging sumisigaw sa akin, O oh, ano na, Nui? Sabi mo makatulong sa'yo si Maria? Ano na ang sitwasyon mo? Hindi ka na makalakad? Nagkratsis ka na lang? O okay kilang pa, bahala na magkratsis. Ang importante, hindi ko na kaaway si Mama Miri, ang inay ng ating Panginoon. Oh. <laughs> Kasi pa, marami diyan. hindi nagkratsis. Maganda maglakad, pero may, ang trabaho nila, pagmartilyo sa larawan ni Mama Miri. Ako pa, nakakratsis, pero kaibigan na kami si Mama Miri. So, so, ikaw pa. Ikaw pa. Kung ikaw si Jesus, kung ikaw si Jesus pa, and then ang mga ang nanay mo, uh, martilyuhin namin ang picture, matuwa ka ba? Siya, wala yun sa Biblia yung mga pinagsasabi mo. Then, nakapunta man ako sa hulilan, dala ako sa mga picture pa. Tingnan mo doon, oh, sa tahanan ni Mama Miri sa Nazaret, katolikong simbahan lang pa. Walang protestante, walang born again, walang iglesia. Ah! Tingnan ko nga. Tingnan niya. Sa katingin-tingin niya sa mga picture, after two years, my father at the age of 81 decided to be baptized in the Catholic Church. Sabi na, sabi na, ay, katoliko talaga. Sabi na aking tatay, sabi na aking mama, Sige, magpabinyag na tayo sa Katoliko. So, at the age of 80 and 81, my father and mother converted to the Catholic Church. They were baptized, they were confirmed, kinumpirma sila, kinasal pa rin sila simbahang Katoliko, nagkumpisal sila, nag-Eucharistia. Sa isang araw, limang sakramento ang natanggap sa aking mga magulang. So, my, my sister also becomes converted to the Catholic Church. Yung nakapunta dito, si Brother Bo, ang kanyang husband, nakapunta dito sa inyo. I think, ay, eh, sa, usap ko ni Father Birds, nakapunta dito si Father, Brother Bo, ang kaniyang has a wife, a, aking bunsong kapatid. Oh. So, na-convert na, na, convert siya. And then si Brother Bo, yung doon siya nagpastor sa Korea, mag-uwi mag siya sa Sibo, sabi ko, Brother Bo, oh, bali balik mag, balik na tayo sa Katoliko. Then, ha, ah, hindi ako. Balik siya sa Korea. Kasi maraming pira doon sa Korea eh. At saka, yung sinasabi, yung doon siya sa Korea, yung nag-ready nag siya sa kanyang Amerikana para mag-preaching, nakakita nakita niya sa kanyang vision si Mama Mire Yun ang kanyang testimony eh. Mama Mire na nag-smile lang sa kanya. And then, biglang nawala. And doon siya nakarealize sa kay Mama Mire Ngayon, mayroon kami isang pasto nag-aral sa, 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 ano, sa Roma, si pa, Past, uh, Pastor Rudy Lada Dalasa. Yun din ang kanyang ano, nakita. He saw in the vision the smile of the Blessed Virgin Mary. The smile of Mama Mary gives him a conversion to the Catholic Church. Nag-smile lang. Hindi, uh, hindi nakipag-argue si Mama Mary. Oh. Kaya, mga kapatid, dumami kami, ang aking mga, uh, mga pamilya ngayon, ikot-ikot kami sa buong Pilipinas para magpatutuo Dumami kami Luzon, Visayas and Mindanao araw-araw. Sabi ko sa Panginoon kung kailan man kaya ko pa. I'll be celebrating my birthday this coming December 28 mag 49 ako uh, sa aking edad, no? I, and uh, mag um <laughs> thank you and then mag uh, 15 years ako sa Catholic Church this coming December 29 as I celebrate my birthday and then alam niyo mga kapatid, yung pagkatapos ko sa binyag. May, mayroon lang akong wish. Sabi ko sa Panginoon na, Lord, ngayon, katoliko na ako, Lord. Uh, Lord, bigyan, bigyan mo lang ako ng sampung pastor, Lord, na convert sa katoliko. Alam niyo, mga kapatid, the first five years of my conversion, binigyan ako sa Panginoon ng 100 pastors converted to the Catholic Church. Kaya, pinaregister namin ang aming asosisyon sa gobyerno, Association of pastors that converts to the Catholic Church in the Philippines. Ako ang president. So, ngayon, I'm serving as president. Kaya paikot-ikot ako sa buong Pilipinas, bisita sa mga pastor, then magbigay ng talk sa parokya para dalawang, dalawa ang mangyari. Kasi kung magpunta ako sa mga pastor na ako lang, wala akong panggastos, di ba? Oh. So, kung uh, mayroong talk sa parokya, punta ako sa Manila, mayroong talk, yung pumasahe ko sa aeroplano, masagot na sa nag-invita. Amen? So, nabisitahan mo ang mga pastor, then nakabigay ka pa ng talk sa parokya na provide rin ang iyong pangangailangan. Amen? Tulad sa amin, magdala-dala kami palagi ng mga souvenir. Kasi kung magkulang nga aming pamasahe, mayroon kaming nabinta. Isang araw, punta kami sa Iloilo. -ilo. Wala na kami. Kulang ang aming pamasahe. Lapit ako sa pare, sabi ko, Father, pwede kami makabinta pagkatapos sa misa kasi mga pastor kami nagbalik sa katoliko, Father, mayroon kaming binisita mga pastor dito. Sabi ng pare, ano, alam na ba ni Bishop yun na magbinta kayo? Sabi ko, Father, hindi pa namin napaalam ni Bishop. Pero kulang ang pamasahe namin. E kung hindi mo kami pabintahin, Father, maghingi sana, maghingi sana ako ng pangdagdag sa aming pamasahe. Sabi ng pare, magbinta na lang kayo dyan. Libre, libre pa ang lamisa. <laughs> dyan sa likod. <laughs> Kasi, Father, kung, kung, hindi kami makabinta, <laughs> manghingi na lang ako ng pangdagdag sa pamasahe. Ah, kung ganun lang, pagbinta na lang kayo dyan, pagkuha kayo ng lamisa doon sa likod. So, God always uh, Provide our needs according to His riches in glory. Amen. So, as I end my talk, uh, malinaw sa aking pagbabahagi na Mama Mary is a uh, part of God's plan of salvation. Amen. Pati tayo ka, we are part of God's plan. Kasi tayo ang dahilan na magplano ang Blessed Trinity at mag-yes si Mama Mary tayo ang dahilan na gawin ang kaligtasan. So, sa, because of that, brothers and sisters, ngayon, dumami kami at ako naman bilang uh, born again pastor, maraming galit sa akin ngayon sa buong Pilipinas, pero ang importante, kaibigan na natin si Mama Mary at ang lahat ng mga banal. Hindi na natin kaaway ang mga banal, no? ang mga santos na nag-alay sa kanilang buhay para sa paglingkod sa ating Panginoon. Amen? kaya yon ang aking masabi ngayon as i encourage you to remain in the catholic church and at last no na last uh, reason i i discovered about the beauty of the catholic church because this is the only church not only that this is the only church that that recognizes mama mary this is the only church that has a sacrament of the dying ito lang ang simbahan na mayroong sakramento sa malapit ng mamatay yung sa pastor pa ako ang aking mga mimbro na malapit ng mamatay, pinabayaan lang namin. Kasi ang aming sakrament, di ba, pito man yon sa katolik, ang aming sakrament dalawa na lang, binyag na lang at sa kahapunan, wala na kaming sakrament of the dying. Kasi ang aming argumento, ligtas na yan! Kasi tinanggap na si Kristo. So kung malapit ng mamatay, pabayaan na lang namin na mag, magsulo kamatay doon sa hospital. Then, ma ko yung aking tatay na for 20 years na pag mayroon ng member namin na malapit ng mamatay, ang, aming, ang aking tatay magbasa-basa sa Biblia, magsabi, magsabi doon na, ah, Brad, huwag kang matakot mamatay kasi sa Biblia, tayong lahat ay mamatay. So, magsabi yung malapit mamatay na, oh, Pero yung binasa ko simbahan katoliko, ang ganda simbahan katoliko kasi there is a sacrament of the dying. Sa katikisim of Catholic Church, sinabi dito sa katikisim number 1020, for the last time, the Church speak Christ's word of pardon and absolution over the dying Christian. And him for the last time, the strengthening and winting, and give him the body of Christ in viaticum as nourishment of the journey, and the church will speak the gentle assurance ang simbahan magsasalita tungkol sa mga salita sa pag-asa at sa buhay na walang hanggan to the dying Christian. Kaya nakita ko yung mga katoliko na nakatanggap ng anointing peaceful ang kanilang mukha. No, nakaganon. Yung mga ibang reliyon na martilyo sa larawan ni Mama Mary, ang mukha nakakatakot doon sa kabaong, nakaganon. Din ganyanin mo, Brad, close your eyes. <laughs> Hindi rin mo <laughs> Then, in my experience as a pastor, yung aking kasama na tagapag martilyo rin sa mga larawan na matay. Pagkamatay na niya, sabi, mga, kasi early ako nagpastor, mga 18 years old, matakutin pa ba? Sabi ng, sabi ng kaniyang wife, Pastor, punta ka dito siya bakit sister kasi ito si kasi mas magulang man sa akin si kuya mo nakakatakot ang mukha sa kabaong so doon ko naisip kasi siya ang tagapagsunog sa mga larawan ni mama Miri kaya ang mukha niya sa kabaong nakakatakot ka ganun uh. yeah. ngayon doon na sa simenteryo ginawa pa ang nitso so pumunta na ako doon Pagpunta ko doon, nakadala ko ng Biblia, Pastor, tingnan mo, oh, nakakatakot ang muka ni kuya mo. Pagtingin ko, nakakatakot talaga, nakaganon. Nakaganon, mga kapatid. Then yun, ang aking mga member, tiningnan ko ang kanilang mga muka. Ang nasa isip sa aking mga member, ang hinintay ako, pag tatakbo ako, takbo rin sila. <laughs> sa sabi ko doon, Lord, <clears throat> nanalangin ako, Lord, tulungan mo ako. Kasi itong mga member ko ngayon, nakatitig sa akin. Alam ko, pagtatakbo ako ngayon. Ito mga member ko. Yung mga bag nila, iwanan nila <laughs> yun. Tulungan mo ako, Lord, kasi alam ko pag... Kasi ang patay nandyan. Nakatitig, si, nakatitig sila sa akin. Alam ko, Lord, na kung tatagbo ako ngayon, itong lahat walang maiwan dito. <laughs> Kaya, sabi ko, tulungan mo ako, Lord, baka wala na magbigay sa akin ng 10% kung tatagpo ako. <laughs> Ihinto na namin ang pagbigay ng 10% kasi sobrang takot namin sa pastor. Siya ang unang tumagpo. <laughs> Kaya mga kapatid, yung na, pag-isipan ko yun, yung nagiging katuliko na ako, nakita ko yung mga tao na they receive the anointing, iba ang kanilang mukha. Mayroon akong pinakam, isang mayaman sa aking member na kinunber, na convert, katuliko, nagiging born again. Namatay last 2016, April 10. Sabi ng anak, kasi two months yan nag, naghirap sa Vicente Soto, Pastor, si Mama, Dalawang buwan na, bidri din. Hindi na makatayo, pero buhay pa rin. Pero pastor, saan ka ngayon? Naghanap siya ng pare. Ti, anong ginawa mo diyan ngayon? sa? sabi ko nga ni mama, ngama, paano tayo mag, maghanap ng pare na 1994 pa tayo nang born again? Wala na tayong kilalang pare. Yung dalawang apo, ah, dalawang apo mo ma, pastor naman, si Janjan Jan at saka si Shui, sila na lang ang mag-prayer sa Yuma Sabi ng matanda na 91 years old, hindi ako gusto sa pastor. Pare lang. Nab Naburn agi na yon since 1994 ang hinanap, pare. So, sabi ko, sige, maghanap ako ng pare ti. Matagal nakapunta ang pare, pastor ang unang nakapunta. Ang sabi, ang sabi ng ano, yung doon na daw nakapasok ang pastor sa ano sa kanilang uh, ICU room, Pagtingin daw ni Manay sa dalawang pastor na nakahawak ng Biblia, para daw nasyak, gumanon daw si Manay. Hah! Sabi daw ng isang pastor, Pastor, alis na tayo, baka tayo ang dahilan sa pagkamatay ng matandang ito. So, umalis sila. Pag alis sa pastor, pumasok ang pare. Ito, totoong istorya ito. Pagpasok sa pare, pagtingin daw ni Manay sa pare na kasutana, pinilit ni Manay na makasmile. Na born again yan, since 1994, pagkakita niya sa pare, pinilit niya makasmile. And then pagkatapos sa anointing, si Manay parang natulog lang. Hmm. Yung mga naninila, naninira kang mamamiri, ang mukha nakakatakot. Sabi ng isang pastor doon sa Bukidnon, anong ebidensya na nakakatakot ang muka yung nagpastor ka pa sa mga taong naninira sa larawan ni Mama Mire. May maipakita ka bang ebidensya? Sabi ko, pastor, kung alam ko palang na magkatuliko ako, pinikturan ko yung mga mukha nila. Pero wala ko, o hindi ko alam na magkatuliko ako eh. Kaya sinisir ko na lang kung ano yung nakita ko. Oh, kasi kung pinipikturan ko yon, baka pati ikaw matakot. <laughs> So mga brothers and sisters, the power of the anointing. How beautiful is the Catholic Church because this is the only church that has the anointing of the dying. Yeah, mayroon pang sinasabi dito sa anointing, me the, whole, the, me, the, Blessed Virgin Mary will come to meet you as you go forth from this life. So, sa lubungin ka sana ni Maria, ang inay sa ating tagapagligtas as you go forth from this life. Din inisip ko yun na yung porsyon na yun noon na, Lord, kung mamatay ako, Lord, sa lubungin, ba ako ni Mama Miri, ang nanay mo? Sagot ng Panginoon, hindi ka sa lubungin. Kasi nasaktan si Mama Miri, minartilyo mo ang, iyang, ang kanyang mga larawan. Sabi ko, Lord, nalangin naman ako, Lord, kung hindi sa salubong si Mama Miri, sino na lang ang sasalubong sa akin? Huwag kang mag-alala, mayroong magsalubong sa iyo. Si Judas Iscariote ang magsalubong sa iyo. So doon ko nakita, mga kapatid, how beautiful. Now I am a pastor. I'm still grateful to my background as uh, I was become a pastor for 20 years. Then I'm thankful for my conversion. I realize this is the true church, the Catholic Church. So ngayon, nandito na ako, brothers and sisters, ang aking inspirasyon sa inyo na uh, yung sa Bisaya pa na alam-alaman natin ang mga kapatid nating lumabas sa simbahan katoliko na magbalik na tayo sa simbahan katoliko kasi maganda dito. Mayroon tayong nanay, si Mama Miri. No? Doon sa ibang relihiyon walang nanay. No? Dito sa simbahan katoliko, inaalaala natin ang mga patay. Sa ibang relihiyon ang mga patay hindi na inaalaala. Tuwing Nobimbiruan, 1, November 2, hindi ka nabisitahin sa inyong mga libingan. Pero dito sa Katoliko, inaalaala pa rin natin ang mga patay. Alam mo, Pastor, yung doktrina natin na ang mga patay hindi alalahanin, okay lang yun kung buhay pa tayo. Pero kung tayo na ang patay, kawawa tayo, wala nang mag-alaala sa atin. Kaya ngayon, balik tayo simbahan Katoliko. Kasi dito, inaalaala natin ang mga patay. Amen? In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. As we sit properly and talk to God at this moment, and as we close our eyes, let us think about our commitment to the Lord. Being a Catholic, how we love the church, how we love Jesus, and how we respect His Mother. Ako naman bilang isang pastor na hindi ko pinaplano na magiging isang ko ngayon, alam ko na plano ito sa Panginoon na magiging mangyari ito sa aking buhay na makita ko ang liwanag at this moment. At this moment, brothers and sisters, as we contemplate, as we renewed our commitment to the Lord, let us continue to contemplate like Mama Mary sa mga bagay na hindi niya naintindihan sa mga bagay na hindi niya naintindihan Mama Mary contemplate all of these things in your heart at this moment Lord thank you so much for the gift of conversion sa lahat ng mga pastor sa buong Pilipinas at kami Panginoon na nalangin With the intercession of Mama Miri, whose feast we celebrate today, the Immaculate Conception, na maintindihan namin na the mother and the son cannot be separated in the plan of salvation. Sa oras na ito, Panginoon, we ask you to continue to move in us as we offer, as we rededicate our life and our commitment to this parish of St. Joseph de Amped Parish San Mateo Rizal na magiging instrumento kami sa iyong pag-ibig at pagmamahal. Thank you so much for your wonderful love and your mercy to us as we celebrate this Christmas. We now understand the mysteries of our faith and the role of Mama Mary in the plan of salvation that The plan of salvation is not Christ alone but it is it demands human cooperation not only to the blessed virgin mary but to all of us to cooperate in this plan of salvation to be an instrument of your salvation to other people to our neighbors to our relatives and to all of our uh, friends na aming ma aming ma sa lubong sa aming paglalakbay sa mundong ito. We ask you to bless us in the mighty name of Jesus Christ, our Lord, with the intercession of the Blessed Virgin Mary. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, Lord, bless all of us as we make the sign of the cross in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. At uh, bago ko ibigay sa ating mga uh, ating mga MC, kung mayroong gustong magtanong dalawa o tatlong uh, tanong na hindi ninyo na-clear sa aking pagbabahagi, pwede kayo makatanong sa mga oras na ito. W wala ba kayong mga tanong? Any question, any clarification about some uh, uh, point na clear o hindi clear sa ating pagdinig. Kung wala pong tanong, ah uh, uh, sige, ma'am. Uh, I just would like brother to to give an example from the what you have said a while ago na ang katoliko na nakita ninyo, ang katoliko ang siyang pinaka maganda sa lahat ng religion. I remember when I was, I had a debate, we were all teachers from different schools and I was representing Claret College of Isabela Basilan. So, ayoko ng debate sa reliyon. I was representing. What I did was only to ask questions from the audience. And when I said, "We have the a Seventh Day Adventists. Who is the founder?" And then they said, "One said this. Is he a man? He is a man. Who is the founder?" Until I reach, who is the founder? Of uh, Iglesia Ni Cristo, and then he said, uh, Manalo, and what is he? I said, A man who is the founder of the Catholic Church. And one said, Jesus Christ, what is he? And who is he? He is the Son of God. And I said, Thank you. You know, later. I was, I won't. Without debating. It ah, is very true. Yes, uh, uh, Thank you. Mayroong mga sitwasyon na, uh, mga hindi katoliko na, dapat bigyan natin sila ng dialogue. Like for example, Anglikan, UCCP, Evangelical Methodist, itong mga mainline Protestant na ito, they are already uh, uh, pastors na mayroong mga integrity, na mayroong respeto pag mainline sila, protestant. So sa mainline protestant, yun ang mga nandyan sa Philippine Bible Society. ba diba? si uh, Bishop Broderick uh, Pabilio ang president sa Philippine Bible Society. Ang Philippine Bible Society was a protestant society na nag ng mga Biblia hanggat na upin ang mga protestante, inimbita nila ang Catholic. E eh, ngayon, we have uh, Bishop Pabilio, the present president of the Philippine Bible Society. ba? Diba? Ngayon, mayroon ding mga mga hindi katoliko na ang ibigay natin sa kanila debate like for example kung ang ma ang maharap mo ay mga bagong sulpot like Suryano hindi mo sila mabigyan ng dialogue dahil sa ugali nila hindi pang-dialogue eh. so you have to know your enemy anong klase ito kung iglisya ni Kristo, o gusto pwede ba ang dialogue kung hindi sa makipag-dialogue o ibigay natin sa ating mga SIFD So, mayroon tayong CFD organization in the Philippines na sila ang binigyan natin sa responsibilidad sa mga debate. Amen? Tulad sa akin, mayroon akong ang kasama ko sa Hulilan two times ako nagpunta is Adventist. Seventh Adventist, isang abogado, lawyer, attorney Rufil Baniok sa Cebu. A reporter siya sa TV5 sa Cebu. So, kasama ko siya sa Hulilan. Pag uwi namin sa Pilipinas, nagiging committed siya sa Katoliko. So, nagiging Katoliko siya. Ako rin, nagiging Katoliko. So mayroong mga grupo na dapat ang ibigay sa kanila opinsib, no? Debate. Pero mayroong mga ministers tulad sa akin as a pastor na pag mag-dialog yung mga pastor, dialogue kasi mga mga matanda na sila. So hindi mo pwede sigaw-sigawan. Amen? Those who wants dialogue, we will give them dialogue. No? Sa mga kaparian. Pero those who want a debate, we will give them debate. We have Catholic faith defender of the Philippines. Okay, i-schedule natin kailan ang debate. So, imbitahin natin si Attorney Rufil Banyok para haharap sa kanila. Pero tulad sa Russia and Ukraine, ang Ukraine hindi makipagdigmaan. Linusob sa Russia. So, dapat idipinsa mo ang iyong, uh, ang iyong, ang iyong bansa. So, tayong katoliko ngayon, kung tayo ang lulusubin mga paaralan natin, ginawang breeding ground sa mga born again, no? mga Sibir University sa kagayan, doon sila magpilusip. That is an insult to our religious freedom. Amen? Lasal University, magawa sila dyan ng philosophy inside the campus. That is an insult to our religious freedom. Dapat tayo ma kikilos. Hindi tayo magtahimik. Amen? They are trespassing our religious freedom. We have the freedom of religion. We have the freedom of expression. Dapat tayong katoliko sa sagot. Makipag-usap sa kanya. Hindi naman tayo sumisigaw munit ating ipinaglaban ang ating karapatan bilang mga katoliko amen so kasi ngayon ang nangyari nagiging ano tayo, tolerance religious tolerance kahit ano lang hangga't ang mga apo natin nagiging born again na nagiging dating daan na tulad kay father kay father ano doon ah uh, uh, Aljisa ta kitautau Bukidnon ang kaniyang nanay Jehovah's witness ang kaniyang tatay katoliko ang kaniyang Magulang, ang kanyang eldest sister, Adventist, ang kanyang bunsong kapatid, dating daan kasi tinutulirit. Nagtanong ang mga kapatid, a ah, okay man lang, Diyos man lang. You have to answer. Amen? Kasi nadalas na dating daan, kasi hindi mo kinaklarify ang kanilang mga tanong. We have to, the responsibility to clear ini doctrinal question sa ating mga apo. Kasi ang mangyari niyan, tayo na lang mga matanda, maiwan dito sa katoliko, ang mga apo nandoon na sa mga born again, because we are not clarifying a particular issues. Amen? Dapat i-clarify natin. Walang problema sa atin dito, we are all committed. How about sa ating mga new generation, na silang tinatarget sa mga sulpot ng mga reliyon? We need to clarify a particular point. Magtanong sa iyo, Ma, ano yung, uh, ano yung Eucharistia? Sabi sa pastor doon sa Bornagin, kanibalisin daw yun. Kinain ninyo ang, ang prisko na katawan at uh, priskong dugo ni Jesus. Mga ungo daw kayong katoliko. Ano yan? You have to explain. Iba yung kanibalisim, iba yung Eucharistic uh, partaking the body and blood of Jesus. Amen? Kasi yung kanibalisim, Ah, na, nandoon ka sa mga daan, hinaharang mo yung mga dumadaan, kinakain mo ang kanilang mga laman. But here, it is uh, offered by Jesus in the sacrament of the Eucharist na ibigay niya ang kanyang katawan at dugo bilang ating pagkain at inumin for my body is a true food and my blood is a true drink, sabi ni Jesus. He who eats my flesh and drink my blood has eternal life and I will raise him up in the last days. Dapat, i-clarify natin. Kasi ang nangyari ngayon, mga kapatid, kasi di ba, bakit maglakad ako sa ibang parokya? Kasi dami sa mga parokyano natin na convert na sa ibang sikta. Kasi ang mga matandang katoliko, hindi nila binibigyang pansin ang mga question sa kanilang mga apo. Do, uh, ang, ang, sum, ang nagsagot sa kanilang mga tanong, ang mga pastor. Kaya doon sila nadala. E ngayon, kita dito, palagi tayo nag rosaryo, araw -araw tayong nag-rosaryo, araw-araw tayong nag-ano, nag, ano, nag ng misa. It is a responsibility to train our children. Anak, Okay naman yun sila si pastor, mga mabait, pero katuliko tayo eh. Doon tayo magtanong sa ating pare. Saan ba yun sa Biblia man na dapat sa pare tayo magtanong? Basahin mo sa Malakay chapter 2 verse 7. Hindi ka magtanong sa pastor, sa pare ka magtanong. Anong sinasabi sa Malakay? Na for the priest lips, preserve knowledge and instruction, people should go to them and ask my will because they are the messenger of the Almighty God. Ang kayong aking bayan, doon kayo sa aking mga pari magtanong, kasi sila ang sugo sa makapangyarihang Diyos. Malakay chapter 2 verse 7. Dapat doon tayo sa pari magtanong. Bakit maraming katoliko na punta kay Soriano sa ibang sikta? Dahil imbis doon sila sa pari magtanong, kay Soriano sila nagtanong. Mr. Soriano, bakit mayroong larawan ang katoliko? Natural si Soriano, sasagot siya in pibor doctrine. Hindi siya sasagot na suportahan niya ang katoliko. Kaya nga naggawa siya ng programa para mag-convert ng Katoliko sa kanyang movement. You cannot expect Brother Soriano to answer in favor of the Catholic Church. Oh, uh, -tulad sa akin, magbigay ako ng sa buwanga. Biglang pastor, papastor na tayo. Mali ang sagot mo in front of the public. Yan sabihan ko si pa, uh, sabihan ko si pastor, pastor. Sagutin mo ng tama. sabihan ako si sigaw, sigaw ko sa pastor. Pero uh, hindi ako sumisigaw, pastor. wag mo akong turuan sa aking sagot kasi hindi ko kayo tinuruan sa yung tanong. Tandaan mo yan, ha? Oh. Gusto mo, turuan ko kayo sa tanong mo para turuan mo ako sa aking sagot? Makinig ka sa aking sagot. Kung hindi mo gusto ang sagot ko, tahimik kayo dyan kasi yun ang aking sagot. Do not tell me what to answer. This, this is my right to answer your question. Kung hindi mo nagustuhan ang, ang sagot, huwag mo akong turuan. O ikaw na lang ang mag-speaker dito. Ako ang magtanong di Turuan ko kayo sa mga isasagot mo. O, ganyanin mo kasi dapat tayong katoliko may tayong superiority. Medyo imprunto tayo pero nakasmile. O sige, pastor, hindi ko kayo tinuturuan sa yung tanong. Huwag mo akong turuan sa aking sagot. O. Ah, pastor, yung tanong mo, alam mo na ba ang sagot? Siya, yes. Siya, bakit nagtanong ka pa kung alam mo na ang sagot? Siya. ah, hindi ko pa alam. Makinig ka ha, o, oh, makinig ka ha, pastor, kasi ito ang sagot. Di kami, ang ugali naming mga, mga sulpot, sa sagot ka agad-agad, ah, mali yan! Hindi ka, manaka, hindi ka pa nakatapos sa pag-explain, iintindi ka kaagad. No. So, sabihan mo na, pastor, Wag ka naman kayo mag intervene Kasi kaina, hindi ko kayo ni-intervene, eh. din eh. mag ka. So dapat, as a Catholic, mayroon tayong superiority. Mahal natin ang mga hindi Katoliko, but dapat iiral ang katotohanan. Amen. Ang mukha mo kailangan eyes to eyes. Pastor, huwag mo akong turuan sa aking ano nga? Sa aking sag sagot. Did smile ka. Mm. Oh. Then an anong sabi mo, Pastor, na ah, ang mga santo hindi nakarinig. Bakit kayo tumatawag sa kanilang panalangin hindi sila nakarinig? So, Basahin mo sa Biblia kung mayroon bang santo na bingi para hindi siya makarinig. <laughs> kasi kung bingi siya, hindi siya qualified magiging santo. Hindi na siya disqualified na siya mailibit pagkasanto kasi sa Bisaya pa bungol siya ay bingi siya. Di ba? So, they still hear our prayers. No, they, because according to 1 John 2, verse 3, they are like, we will be like Christ when we see Him as He is face to face. Okay, wala na kayong wala tanong? Okay, mayroon pa kay kuya. Uh, si ate din si kuya. Una, uh, Dix ka kuya ha? Um, good afternoon, Pastor. Ay, uh, ang question ko po ay uh, tungkol sa sa priest, ano? Kasi uh, may mayroon tayo tulad sa atinista mayroon tayong sinasabing Jesuit priest. So, uh, what about in our Catholic in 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 our church, you know, kung ano ang tawag sa atin kasi parang uh, iba yung tawag sa Jesuit priest. And my second question is about the Bible. Uh and the Bible, uh, marami tayong ano tulad sa um Uh, first testament and the second testament yung, yung pagbasa no na doon sa ano ba talaga ang appropriate na bible ng katoliko kasi mayroon kings bible so yung yung pinaka original na dapat sundan ng uh, katoliko na bible na babasahin kasi doon sa isa tulad sa born again may tinanggal po sila doon yun po ang question ko thank you ah uh, mayroon tayong Different uh, translation of the Bible. Mayroon tayong tinatawag na na NIV, that is sa mga born again. Mayroon tayong Lamsa na ah uh, translation na ginagamit palagi sa Iglesia ni Cristo. Mayroon tayong King James version na ginagamit sa mga Protestante. Ang sa atin Catholic version. Pag magbili tayo ng Bible, maghanap tayo ng Catholic version Bible. Ini translation basta mayroong imprimator sa obispo, okay na siya, okay? nga ngayon, yung tinatawag, anong yung kaibahan sa Jesuit priest sa ating ano, diocesan? Of okay, course, we are divided into two. Mayroong mga religious na mga kaparian, mayroong mga diocesan. So yung mga diocesan, they are directly under to the diocese. Pero itong mga religious, mayroon silang mga papal mandate na uh, mag-exist mag sila, da, na, particular sa, sa education, like uh, Ateneo, mga SJ o oh, iba pa diyang mga mga religious na mayroon silang karisim na nakapokus sa kanila salisyan, mga Don nakapokus sila sa mga youth, pag-aaral, pagtulong, no? So mayroon silang mga karisim, iba't ibang karisim na kanilang ginagawa. Kaya uh, pwede sa uh, pwede religious, pwede rin diocesan ng mga kaparian. Ah si Kuya, last last question. Pasibo ano ni? Ayung udto pastor. <laughs> uh, hindi ito question but uh, challenge sa ating lahat. Kasi sabi ni brother uh, Noe kanina, 30% daw ang medyo, tayo kasama tayo sa 30%. Ang tinatawag ko nga palagi mga stockholders sa simbahan. Ang problema natin nga isa challenge sa atin dahil yung 70% no ngayon ang nakaatin siguro ngayon 30% How about the 70 uh, challenge sa atin sa ating uh, sa ating parokya kung paano natin ma-approach yung 70 uh, lalo challenge ito sa evangelization ministry. Kung yung ating mga plano, no? Uh, I hope January ay ting merkaro ng PPC planning. Kung paano natin i-approach yung 70 Magandang hapon po sa ating lahat. Salamat, salamat kuya. No? Palak, naman natin ang Panginoon alas uh, is uh, paano natin i-approach sa uh, what is the right time to approach the inactive 70% ang right time na ba ma ma-inspire ma ma natin sila sa kanilang mga birthday no like for example mayroon kang anak na hindi nagsisimba sa birthday niya puntahan ninyo mayroon kayong birthday prayer and then magsa uh, i din mag-i-i-briefing niyo anong mga wish birthday wish ninyo sa birthday celebrant si Wag, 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 mo sabihin na magsisimba ka na doon kasi hindi ka nga na, wag, wag ganun, insulto yun eh. No? Ang wish ko sana kay Jun Jun na sa magsimba na siya, no? na Jun, uh, ang wish ko sa'yo, ang prayer ko sa'yo na sana magiging active ka na sa simbahan. Oh. gawin yon during sa birthday. Tinatawag yung right time na itong mga 70% ma-inspire natin to become to belong to the 30%. or aangat ah, tayo magiging 40% na 50% ang magiging active. Amen? So, one at a time, pag nag-birthday yung apo mo, asawa mo na, lasing no? Then, mag-invite ka sa mga tao na magbigay ng wish. Yung wish na mayroong Bible verse na, uh, yung mga verse dyan sa uh, 2 Corinthians 5 verse 8, 17 na, uh, Those who are in Christ are no creature, All things are past, a new thing has come. Sana ang ako ang wish ko kay pari na magiging uh, active na siya sa simbahan. Iwasan mo yung mga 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 bagay na maginsulto sa kanya. Yung bang mga sinasabi na ay ah, may mga tao ngayon magsimba lang kung nagkasakit na, magsimba lang. Kung nag Mali yun na approach. Mga kapatid, normal yun sa ating buhay na pag problema tayo, magkasakit tayo, hanapin natin si Lord. Bakit hintayin pa natin ang panahon na magkasakit tayo? Bakit hintayin pa natin ang panahon na ma ma magkaproblema tayo bago natin hanapin si Lord? Ngayon, ngayon na wala pa tayong problema, hanapin na natin si Lord para ipakita natin sa Kanya, may problema tayo o sa wala, mahal natin ang ating Panginoon. Tinatawag yung positive approach. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. Iwasan yung, ah, may mga tao kasi ngayon, may mga tao kasi ngayon na kung eleksyon magpunta sa simbahan pa negative 'yung na approach. Kung eleksyon o pakita kita sa simbahan, natural naman magpakita si may eleksyon eh. Ha, di ba? So, uh, da, da ang aking encouragement na ngayon, normal man yun na kung tatakbo ako pagka-pagka-public official, ang uh, mapakita ko sa simbahan para sa akin ngayon magpakita na ako dito sa simbahan malayo pang eleksyon dito na ako maglingkod sa Panginoon, wala pang problema, hindi pa ako nagkasakit, paglingkuran ko na si Lord, kahit anong mangyari. Kasi yung pagsabi na, ah, pupunta lang yung mga tao dito kung magkasakit, magkaproblema, your approach is very negative. Make our approach always positive. Bahala na si Lord magdagdag. Siya na ang bahala sa lahat. Maraming salamat at sa ibang mga tanong, palakpakan natin si Lord, brothers and sisters, uh, at sa ibang mga tanong, pwede natin matanong sa Facebook and sa YouTube. Just type my name Nui Dura yung naka-Americana doon sa Facebook ako yon no yung hindi naka-Americana pick yon fake na Nui no ating ibigay sa ating MC